Kabanata 381. Ipinanganak upang maging isang lalaki. Ang alagad na nagbabantay sa gilid na pasukan ng Broken Star Tower ay hindi mataas, iyon ay, ang alagad ng apprentice. Kinahangaan din niya sina Chu Yan at Jiang Panming ang dalawang maimpluwensyang tao sa listahan ng mga espiritwal na disipulo. Kaya hindi na kailangang magtanong pa si Chu Yan sa sandaling ito, nagkusa siyang ipaliwanag ang pagkakakilanlan ni Chen Tian. Matapos makinig sa pagsasalaysay ng kabilang partido, naunawaan ni Natsuyan at Jiang Panming na itong si Chen Xiaotian ang unang nagbasa ng balita ng pag-atake ng halimaw sa sangay ng sirang gusali ng bituin. Ang Jianghe Village kung saan matatagpuan ang kanyang tahanan ay siya rin kauna-unahang nayon na napatay ng umatake ang halimaw sa pagkakataong ito. Sa buong baryo, siya na lang ang naiwan magdamag. So ayon na, tumango si Chuyan. Ang sakit ng pagkawala ng kanyang tahanan at pamilya, nakita na niya ito ng kanyang mga mata sa nakaraan. Sa taong iyon, si Chuyan ay walong taong gulang. Kaya, isang tao na may isang espada ang lumikha ng kakayahan ng paghiwa ng pitundaan at anim na bandido sa Luoy Valley at pagsira sa tatlong magkakasunod na bandido. Malabo, naramdaman ni Chuyan ang mood ni Chen Shaotian at ang kanyang pagkahumaling. Pero, Napabuntong hininga si Chuyan sa kanyang puso, itinaas ang wicker sa kanyang kamay, at pinalo ang isang tupa sa katawan. Namutla ang tupa at naglakad pa sulong. Ang sigaw ng mga tupa ay naging sanhi ng bahagyang pagkabigla ni Chen Shaotian, na halos himetean. Para sa kanya, ito na dapat ang boses na madalas niyang marinig sa buhay niya. Nahihirapang imulat ni Chen Shaotian ang kanyang mga mata, tulala ang nakita ni Chen Shaotian, isang matangkad at matangkad na figure na naglalakad palayo sa kanya. Hindi ko alam kung bakit hindi maipaliwanag ang tibok ng puso niya. Ilang araw akong walang kinakain o iniinom, buong magdamag akong lumuhad dito at parang naturoka na naman ng enerhiya ang katawan ko na kanina pa nagkolaps. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at malakas na ibinagsak ang kanyang ulo sa batong nasa harapan niya. Sa isang putok ay nabasag ang kanyang nuo, ngunit walang gaanong dugo ang lumabas. Si Chen Xiaotian Husky, halos umungol, Chen Xiaotian sa Jianghe Village, humingi ng pagkakataon sa gate ng engkanto. Siya ay magiging alipin at kabayo habang buhay, walang reklamo. Puno ng kalungkutan at ayaw ang kanyang boses. Sa isang sinakal na boses, gusto niyang umiyak, ngunit ang matinding kakulangan ng tubig ay nangangahulugan na walang gaanong dugo na maaaring damaloy sa sandaling ito, lalo na ang mga luha. Gaya ng dati, walang natanggap na tugon. Naramdaman ni Chen Xiaotian na ang kanyang dibdib ay nakabara ng labis na gusto niyang umiyak ngunit hindi siya makaiyak, na lalong nagpagalit sa kanyang kawalan ng kakayahan. Bakit hindi ako namatay kasama ang pamilya ko noon? Nang halos mawala na siya sa kanyang pag-iisip, isang boses ang nagmula sa kanyang ulo. Bakit mo gustong sirain ang star building para bigyan ka ng pagkakataon? Ang boses na ito ay nagparamdam kay Chen Xiaotian na parang isang taong nalulunod, at biglang hinawakan ng huling dayami. Nagmamadali niyang itinaas ang ulo. Ang halos gumuho na katawan ay nagmukhang malabo sa mga sandaling ito, na bang pinaghiwalay ito ng tabing ng tubig. Ngunit kahit na ganoon, nakita pa rin ito ni Chen Xiaotian sa oras na ito. Nakatayo sa harap niya ang isang alagad ng Broken Star Tower. Itong disipulo lang ng Broken Star Tower, na hindi humahawak ng mahabang espada para sa pagpatay sa mga demonyo at demonyo, kundi isang wicker. Ngunit anuman ang hawak niya sa kanyang kamay, naiintindihan ni Chen Shao Tian na marahil ito na ang kanyang huling pagkakataon, at ang tanging pagkakataon pagkatapos lumuhad dito sa loob ng limang araw at apat na gabi. Gusto kong maghayganti. Gusto kong maghayganti na mamaos ang lalamunan ni Chen Shaotian at hindi siya makaiyak sa ngayon. Ang pongol na boses ay paos at walang katapusang kalungkutan parang kuko-kuko. Paulit-ulit na tumama ang ulo niya sa slab ng bato na para bang hindi niya naramdaman ang sakit at parang hindi siya tumigil. Maaari lamang niyang ipahayag ang kanyang determinasyon kay Chuyan sa ganitong paraan. Sa araw, umalis ako na may ngiti at kaway ng aking mag -ina. Pagbalik ko kinagabihan, puro bangkay ng mga kamag-anak ang nakita ko at ang pagkawasak sa lahat ng dako. Gustong maghayganti ni Chen Xiaotian. Ang hindi pa nagagawang puot ay nagdulot sa kanya ng paghihiganti. Hindi niya alam kung sino ang maghihiganti, ngunit hanggat napatay mo ang halimaw, hindi ka maaaring magkamali. Mapait na nagmamakaawa si Chen Xiaotian, nanginginig ang kanyang katawan at namamaos ang lalamunan, Pagkatapos maging masyadong tuyo at matigas, umubo siyang dugoan. Pero hindi pa rin siya tumitigil sa pagmamakaawa. Hindi gustong mawala ni Chen Xiaotian ang pagkakataong ito. Sa ganitong kahabag-habag na nagsusumamo na hitsura, maging si Jiang Panming at ang mga bantay na disipulo na nakatayo sa hindi kalayuan ay nagpakita ng hindi mabata na tingin sa kanilang mga mukha, halos gustong gamitin ang kanilang pagkakakilanlan upang manalo ng pagkakataon para kay Chen Xiaotian ngunit ang ekspresyon ni Chuyan ay mahina pa rin, at hindi siya natinag. Siya ay nagpapakumbaba, tumingin kay Chen Xiaotian, at muling nagtanong, para kanino ang paghihiganti? Para sa aking ina, para sa aking asawa, para sa mga tao sa nayon. Sumigaw si Chen Xiaotian, hindi alintana ang pagbuhos ng dugo mula sa kanyang lalamunan. Noong una, inakala niyang sapat na ang kanyang dahilan para mapabilib ang alagad ng Broken Star Building sa kanyang harapan. Ngunit sa sandaling itinaas niya ang kanyang mga mata, kitang kita niya ang bakas ng pagkabigo sa mga mata ng kalaban. Nabigo. Nang mapagtanto niya ito, si Chen Shaotian ay parang nahulog sa isang ice cellar, at ang kanyang buong katawan ay nanlamig. Naramdaman na lamang niya ang mahinang pagkinang ng mga alitaptap ng pag-asa. Sa sandaling ito, marahas siyang tinadtad ng isang malaking paa. Bakit? Gustong magtanong ni Chen Xiaotian. Ngunit sa oras na ito, ang kanyang lalamunan ay nagninangas na parang apoy, ngunit hindi na siya makagawa pa ng ingay. Tumingin si Yan kay Chen Xiaotian na natigilan sa sandaling ito, at mahinang nagsabi, noong ipinanganak ka, gusto mo lang bang maghayganti sa iyong puso? Kaya mo bang baliwalain ang mga bagay na walang kinalaman sa iyong paghihiganti? Pagkatapos magsalita, tumalikod si Chuyan at naglakad palayo. Ngunit pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, huminto siya at idinagdag, tatlong buwan na ang nakalipas, isang deacon sa Broken Star Building ang nagsakripisyo ng kanyang sarili upang protektahan ang isang grupo ng mga mortal na walang kinalaman sa kanya. Hindi niya kailangang maging ganoon. Walang pumipilit sa kanya na gawin iyon. Matapos marinig ito, naramdaman na lamang ni Chen Xiaotian na parang may sumabog na liwanag sa kanyang isipan. Isang napakagulong pag-iisip ang pumukaw sa kanyang utak. Mukhang naintindihan niya ng kaunti ang sinasabi sa kanya ni Chu Yan, ngunit sa kabaligtaran, hindi siya nakainom o kumakain ng ilang araw, at hindi nagpapahinga. Ngayon ang kanyang isip ay matagal nang hindi nakakaipo ng enerhiya at makapag-isip ng mabuti. Sa sandaling ito, habang si Chuyang ay patuloy na gumagalaw, naramdaman ni Chen Xiaotian na ang kanyang katawan ay lumalamig at lumalamig, at ang liwanag sa paligid ay padilim ng padilim. Ang langit, lupa, araw, at buwan, lahat sa sandaling ito, ay naging sampung libong taon ng yelo, na dumudurog ng husto sa kanya. Ako, nagkamali ako, nagkamali ako, itinaas ni Chen Xiaotian ang kanyang ulo at dumura ng isang bibig ng dugo. Matapos iluwa ang mga huling salita ng may kahirapan, bumagsak siya sa lupa, ganap na nawala ng malay. Sinubukan ng guard na disipulo na tumingin sa mga mata ni Chu Yan, lumapit upang suriin, at bumalik at nagsabi, ang katawan ay wala sa lakas, ang mod ay nabalisa, at hindi ako nakapagpahinga ng masyadong matagal. Pagkatapos magsalita, iniyuko ng guard na disipulo ang kanyang mga kamay kay Chu Yan, Brother Chu, ano ang dapat kong gawin sa kanya? kung si Chen Shaotian ay lumuhad doon noon, at walang nagtanong sa kanya, sa huli, kahit mamatay siya doon, mamamatay siya. Ngunit ngayon lang, nakausap ni Yan ng kabilang partido. Masasabi ng guard na disipulo na tila gustong tulungan ni Yan si Chen Shaotian. Bagaman naisip ng alagad ng bantay sa kanyang puso na kahit na pumasok si Chen Shaotian sa immortal na tarangkahan, wala siyang magagawa, kung tutuusin, naroon ang kanyang edad. Kahit na tumatanggap ka ng mga disipulo mula sa Broken Star Tower, hindi mo gusto ang sinumang higit sa labing anim na taong gulang, at si Chen Xiaotian ay tinatayang labing na taong gulang, at ang kanyang meridian na buto at laman ay nahubog na. Kabanata 382 Isang sinag ng pag-asa Mahigit labing na taong gulang, pabayaan ang paglilinang ng mga immortal, kahit na gusto mong magsanay ng martial arts, Natatakot ako na sa pinakamaraming ito ay upang bumuo ng iyong katawan. Ito ay ganap na imposible upang maging isang master. Maliban na lang kung mayroong himalang gamot para sa pagputol ng buhok at utak, ngunit ang himalang gamot na ito, kapag ginamit sa ibang tao, ay maaaring magkaroon ng epekto na tiyak na dose-dose ng daandaang beses na mas malaki kaysa kapag ginamit sa isang labing siyam na taong gulang na tao. Kigit pa rito, ang Chen Xiaotian na ito ay isang ordinaryong mamamayan ng bundok, walang anumang relasyon o background, na maghahanda sa kanya ng mga likas na kayamanan at panlunas sa lahat. Kung pipilitin niyang sabihin na mayroon siyang karapat dapat na atensyon, ito ay walang iba kundi ang pagkahumaling sa kanyang puso. Ngunit nahuhumaling sa ganitong uri ng bagay, sinabi ito ay mahalaga, ito ay mahalaga din, sinabi ito ay walang halaga, ito ay hindi katumbas ng halaga. Dahil bago maabot ang layunin, ang pagkahumaling na ito ay maaaring magpalubog sa iyong sarili sa pagsusumikap at masigasig na masigasig, ngunit kapag ang layunin ay nakompleto at ang hininga sa iyong puso ay lumabas, kung gayon ang magsasaka na ito ay maaaring hindi na umunlad sa buhay na ito. Malinaw na kabilang si Chen Xiaotian sa ganitong uri. Tsaka may litid sa isip niya na puro paghihiganti lang ang iniisip. Kung sa sandaling tumahak siya sa daan ng kawalang kamatayan, ang sama ng loob at galit na ito ay madaling magtutulak sa kanya sa isang baluktot na daan, o maging isang magic repairman. Ang magkakapatid na pamilya Jiang, na dating nangungunang sampung masasamang tao sa nanyon, ay tipikal sa bagay na ito. Para sa gayong tao, sa halip na bigyan siya ng pag-asa, hayaan siyang makapasok sa gate ng engkanto, magkamali sa huling hakbang, at maging isang magic cultivator, mas mabuting tapakan ang apoy ng pag-asa sa kanyang puso. Dahil dito, hindi maisip ng alagad ng bantay kung ano ang iniisip niyan sa mga oras na ito. Dahil sa pag-iingat, nagpa siya siyang tanungin ng direkta si Chu Yan. Saglit na nag-isip si Chu Yan, pagkatapos ay itinas ang kanyang ulo at sinabi, Ipadala siya sa opisina ng handyman, huwag ipaalam sa sino man kung ano ang nangyari ngayon, tingnan lamang ang kanyang sitwasyon at pag-usapan nito. Dati, binanggit ni Chu Yan si Chen Xiaotian, umaasa na hindi niya lilimitahan ang kanyang layunin na simula ng walang kamatayang daan patungo sa paghihiganti sa kanyang pamilya. Sa oras na iyon, nang makita ang reaksyon ni Chen Xiaotian bago nawala ng malay, tila naunawaan niya ito, ngunit bago niya ito masabi, nahimite siya. Kaya pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, nagpasya si Chuya na bigyan ang pagkakataon ng pagkakataon ang kabilang partido. Ang antas ng disipulo ng Broken Star Tower ay mas mababa sa apprentice disciple ni Chuyan sa kasalukuyan, at mayroon ding mga handyman na disipulo. Kung tungkol sa mas mababa kaysa sa alagad ng manggagawa, iyon ay ang tagapag-ayos. Ang tinatawag na handyman ay mas mababa sa handyman na alagad. Ito ay puro grupo ng mga taong may pinakamababang katayuan sa Broken Star Building at responsable sa pinakamarumi at pinakamabigat na gawain. Ang mga handiman na ito ay mas malakas kaysa sa mga ordinaryong mortal, kahit na ang mga mandirigma ay hindi binibilang na mga mandirigma. Kaya kapag binibilang ang bilang ng mga tao sa sekta, hindi binibilang ang mga gawaing bahay. Pero kahit na, kapag ang Broken Star Building ay nagre-recruit ng mga handiman taon-taon, ang ganoong lugar ay sapat na para mabugbog ang maraming tao. Napakasimple lang ng dahilan, kahit handyman, handyman din ito ng sirang star building. Sa sirang gusali ng bituin na napapaligiran ng diwa ng diwata, laging may kislap ng pag-asa na maaari kang maging isang martial artist o maging isang apprentice. Mula sa isang proporsyonal na pananaw, isa sa isang libong handyman ay mapopromote sa isang alagad ng handyman. Bagamat napakababa ng ratio na ito, para sa mga mortal, ito ang pag-asa na makatuntong sa gate ng engkanto. Pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, nagpa siya si Chuya na bigyan ng pag-asa si Chen Shaotian. Ang pagpapakilala ng isang mortal sa sekta, para lamang sa handiman, ang mga alagad ng apprentice ay natural na may karapatang ito. Kung maaari tayong gumawa ng karagdagang pagunlad sa hinaharap ay depende sa kung talagang malalaman ni Chen Xiaotian ang sinabi ni Chuya noon. Nang makita ang guard na disipulong nangunguna sa daan, tiningnan ni Chuyan si Chen Xiaotian na nakoma, pagkatapos ay pinagpag ang wicker sa kanyang kamay at itinaboy ang tatlong tupa sa gate ng bundok. Pagkaraan ng ilang sandali, si Jiang Panmeng, na sa buong proseso, ay nag-alinlangan, ngunit hindi maiwasang magtanong, kapatid, sa tingin mo ba ay may potensyal itong Chen Xiaotian? Nag-isip sandali si Chu Yan at umiling. Tapos pinayagan mo siyang pumasok sa sekta. Nagulat si Jiang Panming sa kanyang mga mata. Tagagawa lang. Nakasalalay sa kanya kung makakamit niya ang isang bagay o hindi. Kung tutuusin, namiss niya ang pinakamagandang edad at wala siyang pundasyon. Sinabi ni Chu Yan, tutulungan ko siya. Higit sa lahat ay nakita niya sa kanya ang ilang bagay na mayroon ako noon, ngunit hindi ganoon kaganda. Siya ay nabibigatan lamang ng puot at siya ay talagang pagod. Nang marinig ang mapanglo sa tono ni Chu hindi napigilan ni Jiang Panming ang kanyang ulo upang tumingin sa kanya ng may pag-aalinlangan, "Makinig sa iyong tono, mayroon ka bang mga hinaing?" Umiti si Chu at hindi sumagot. Napaka-personal ng tanong na ito at may kaugnayan din ito sa sikreto ng kanyang pagkakakilanlan. Medyo nag-reveal lang, at hindi naman dapat, kaya ayaw na niyang magsabi pa. Pinangarap ni Jiang Pan na makita ito at alam niyang medyo biglaan ang kanyang problema, kaya tumahimik siya at naglakad sa tabi ni Chuya ng magkatabi. Habang naglalakad ng kaunti, biglang, nakita ko ang isang grupo ng mga disipulo sa hindi kalayuan, sa dalawa at tatlo, nagmamadaling sumugod sa isang direksyon. Sa pagtingin sa kanilang hitsura, ang kanilang mga mukha ay nasa sabik at umaasam, at may mga ekspresyon ng pagkasabik at pagkatuwa, na nagpapagulo sa mga tao. Anong problema? Nagkatinginan si Nachuyan at Jiang Panming, hindi maipaliwanag. Nataranta ang dalawa. Tumakbo si So Yuan mula sa malayo at nakita niya si Nachuyan at Jiang Panming. Nagningning ang mga mata niya. Nagmamadali siyang gumawa ng tatlong hakbang at dalawang hakbang bago sumugod sa kanilang dalawa. Nakagugulat na balita, narinig ko na si Shen Qing ay nakikipaglaban sa ilang mga disipulo na nakamit ang pagiging perpekto. Anong problema? Tanong ni Chuyan sa malalim na boses habang nakatitig ang mga mata. Hindi ako malinaw sa mga detalye. Nabalitaan ko lang. Ngayon maraming tao ang nagmamadali. Sinabi ni So Yuan, mukhang direktang sinimula ni Shen Qing ang hamon sa looban ng mga apprentice na ito. Saang compound ka? Patuloy na tanong ni Chu Yan. Sa sandaling sinabi ni So Yuan ang kanyang pangalan, nakita niya si Chu Yan na pinalamanan siya ng wicker sa kanyang kamay. Ang buong tao ay naging isang bagzo ng hangin, at siya ay tumakbo palayo sa isang iglap. Ito, anong sitwasyon? tumingin si So Yuan sa wicker sa kanyang kamay, pagkatapos ay tumingin sa tatlong dumudugo at dumudugo sa kanyang sarili, at tumingin kay Jiang Panming na parang humihingi ng tulong. Dinala ni Jiang Panming ang kanyang mga kamay sa kanyang likod, at umatras at sinabing, ito ang binili ni Junior Brother Chu. Sa tingin ko sinadya niyang hilingin sa iyo na tulungan siyang ibalik ang mga tupa, ngunit hindi ko sasamahan si Senior Brother Su, gusto ko rin makita kung ano ang nangyayari. Pagkatapos magsalita, humabo si Jiang Panming sa direksyon ni Chu Yan. Hinawakan ni So Jin Yuan ang wicker, at pagkatapos ay tumingin sa tatlong tupa na nagkukumpulan sa harap niya at pinalibutan siya. For a while, hindi siya makatawa o umiyak. Pagkaraan ng ilang sandali, nagpakita siya ng nag-aalalang tingin, sa tingin ba ni Junior Brother Chu kumain ka na ba ng tupa? Posible rin na ang tatlong tupang ito ay napakataba, hiniwa sa manipis na mga hiwa, hinuhugasan sa kumukulong tubig, at isinauso sa mga pampalasa. Sa sandaling naisip niya ito, hindi napigilan ni So Janyuan ang paglunok ng kanyang laway. Alam niya ang kanyang kalokohan, nagmamadali siyang tumingin sa paligid at nakitang walang nakapansin sa kanya, at pagkatapos ay nagmamadaling hinagupit ang tatlong tupa, na naging sanhi ng mga ito upang mamula at mamula, at mabilis na lumipat patungo sa compound kung saan matatagpuan si Yan. Malayo, hindi nagtagal, dumating si Chuyan sa compound na sinabi ni So Jian Yuan. Kaya lang sa sandaling ito ay may hindi bababa sa apat na pu o limampung tao sa paligid ng compound, at sa ilang sandali, hindi nakita ni Chuyan ang nangyari. Kabanata 383, nakahandusay sa lupa. Dahil ang bagay ay nagsasangkot lamang ng mga apprentice at mga disipulo, ang dose-dose ng mga tao na nanunood sa labas sa sandaling ito ay nasa unang yugto ng ugat. Gayunpaman, ang ilan sa kanila ay may mga espesyal na pagkakakilanlan. Ang mga badge ng Jade sa kanilang mga baywang ay nagpapahiwatig na hindi lamang sila mga apprentice, kundi mga miyembro din ng picket team. Malinaw, ang nangyari sa tambalan sa sandaling ito ay may kinalaman sa saklaw ng mga pribadong away ng mga alagad. Bilang isang piket, natural na dumating upang suriin at parusahan ang mga alagad na sangkot. Ngayon lang, halatang pinaghandaan ang mga tao sa compound, at nakalock ang gate ng compound. Ang tirahan ng mga alagad ng Broken Star Tower, maging ang compound kung saan nakatira ang mga apprentice at disciples, ay protektado ng mga forma sayon. Kapag nakalock na ang kondado kung hindi alam ng mga tao sa labas ang paraan para mabuksan ito, wala nang ibang paraan kundi basagin ang pinto ng marahas. Tungkol naman sa marahas na pagsira sa pinto, hindi qualified ang mga alagad ng picket team, kaya sa mga oras na ito ay maaari na lamang silang maghintay sa labas ng balisa, sumisigaw paminsan-minsan upang ipakita ang kanilang pagkakakilanlan. Pero obviously, may mga tao sa compound na walang paki-alam sa identity ng picket. May gustong tumawag para sa tulong, ngunit sa susunod na sandali sila ay sumabog sa isang mapurol na tunog. Nang marinig ang ingay na ito, lahat ng nasa labas ng bakuran ay hindi napigil ang makaramdam ng pangingirot ng anit at pagliit ng kanilang mga leeg. Mayamaya -maya ay tumigil na rin ang ingay sa bakuran. Napatingin agad ang lahat sa pintuan ng courtyard. Kung ang pintong ito ay hindi muling bumukas, ang ilan sa kanila ay makakahanap ng deacon. Nang biglang tumahimik ang paligid, ang pintuan ng patio ay langit at bumukas. Nanlaki ang mata ng lahat sa isang iglap at napatingin silang lahat. Ang unang bagay na lumitaw ay isang medyo maruming manggas, kung saan ay ang bahagyang pagod na mukha ng isang batang babae. Naroon ang lahat ng mga apprentice at mga disipulo, at natural na nakilala nila ito sa isang sulyap. Ang batang babae na medyo magulo ang buhok sa harap niya ang huling beses na sinira ng kompetisyon sa pagraranggo ng apprenticeship si Napanshu at Shenqing na pumasok sa nangungunang sampung. Dahil sa kanyang lakas at katanji tanging anyu, si Shen Qing ay maraming hinahangaan sa kanyang mga apprentice. Sa sandaling ito, nang makita ko ang hitsura ni Shen Qing, isang damdamin ng matuwid na galit ang lumabas mula sa karamihan. Dapat mong malaman na sa oras na ito, bukod sa pagod at magulo ang buhok sa kanyang mukha, ang mga damit ni Shen Qing ay halatang naayos din, at ang kanyang mga palda ay kulubot. Kung siya ay lumakad sa sekular na kalye tulad nito, Tiyak na may mga taong maghay hinala na siya ay kinaladkad lamang sa isang madilim na eskinita at inabuso. Asshole! Sino ang malupit kay Junior Sister Shen? Sa sikat ng araw, mayroong isang masamang kamay, mayroon bang anumang dahilan para dito? Mabilis na suriin, sino ang nakatira dito? Nakakatuwa ang damdamin kaya nakalimutan niya na si Shen Qing ang pumasok sa compound na ito at nagkusa na humamon. Medyo nagulat din si Shen Qing sa kung gaano karaming tao ang nagkukumpulan sa labas, ngunit walang dagdag na tingin sa kanyang mukha, at nabingi siya sa sigawan ng lahat. Pagbukas ng tarangkahan ng patio sa kabuuan, paglabas niya ay agad na ipinakita ang eksena sa looban sa harap ng lahat ng naruroon. Isang sulyap patungo sa looban, at biglang tumahimik ang mga taong sumisigaw pa rin ng malakas sa huling sandali. Ang mukha ng lahat ay may hindi kapanipani walang hitsura. Sa likod ni Shen Qing, sa looban, anim o pitong disipulo ang bumagsak sa lupa at dumaing, o ang kalahati ng kanilang katawan ay nahulog sa tangke ng tubig, at ang isa ay nakasabit ang ulo sa dingding, at ang isa ay nakahiga sa bubong. Hindi ako marunong lumipad. Sa madaling salita, ang lahat ay isang daang beses na mas masahol kaysa kay Shen Qing. Dapat mong malaman na ang ilang mga disipulong nahulog ay pawang nakompleto sa unang antas ng condensing veins. Sa madaling salita, kahit na hindi sila ang nangungunang sampung sa listahan ng mga espiritual na apprentice, tiyak na kabilang sila sa labing limang libong apprentice at disipulo. Ang isang echelon ay ang pagkakaroon na tinitingala ng karamihan ng mga tao. Para kay Shen Qing, nakamit lamang niya ang isang malaking tagumpay sa condensing Paul state, at ang kanyang kaharian ay isang antas na mas mababa kaysa sa grupong ito ng mga tao. At siya ay nag-iisa pa rin, at ang isa ay maraming tao. Ang kaharian ay mababa at ang bilang ng mga tao ay maliit. Bilang resulta, si Shen Qing ang lumabas na nakatayo ngayon. Napatulala ang lahat sa labas ng compound. Ilang sandali, nahulog ang karayom sa lugar, at isang mahinang buntong hininga lamang ang maririnig mula kay Chu Yan. Ang buntong hininga ay dumating sa kanyang mga tainga, at si Shen Qing ay biglang nang inig. Itinaas niya ang kanyang ulo at nakita si Chu Yan sa karamihan ng tao sa isang sulyap. Si Shen Qing ay walang naramdaman noon. Natalo man niya ang ilang mga disipulo na nakamit ang pagiging perpekto, o nagbukas ng pintu para makita ang napakaraming tao, hindi nagbabago ang kanyang kalooban. Gayun pa man, nang makita si Chu Yan sa sandaling ito, biglang nagsimulang magpanik ang puso ni Shen Xing. Sinisisi niya ang kanyang impulse. Sa pag-iisip na ito, biglang nakaramdam si Shen Qing ng nang sa kanyang dibdib, at medyo sumakit ang kanyang ilong. Kakababa pa lang niya at hahakbang na sana palayo, biglang may nakita siyang figure na hamarang sa kanya. Nakilala ko ang figurang ito sa isang sulyap, at ang puso ni Shen Qing ay biglang lumukso sa kawalan ng pag-asa. Bago niya itinaas ang kanyang ulo, narinig niyang sinabi ni Chu Yan, masakit ba? Masakit ba? Hindi niya sinisisi ang sarili niya. Ang unang bagay na inaalala niya ay kung siya ay nasugatan sa isang iglap, naramdaman ni Shen Xing ang kanyang puso na tinamaan ng kung ano. Nawala sa isang iglap ang mga naunang hinaing. Ngunit hindi pa rin siya nakagawian na nagsasalita, tahimik lang siyang nakatayo sa harap ni Chu Yan, na nakayuko ang ulo, ang mga sulok ng kanyang bibig ay tahimik na nagconjure ng isang mababaw na arko. Nakikinig sa kanyang nakagawiang katahimikan, at ubili na umiling si Chu Yan, kalimutan mo na ito, puntahan mo muna ako. Pagkatapos magsalita, tumalikod siya at inakay si Shen Qing na umalis. Nang makita ito ng mga disipulo ng picket team, nakabawi sila, at pagkatapos mag-alinlangan, kumakbang sila para pigilan ang kalaban at sinabing, Brother Chu, please stay. Alam kung bakit pumunta rito ang kabilang partido, at alam din na hindi nila sinasadyang maghanap ng gulo, kaya tumanggo si Chu yan, pag-uusapan ko ang tungkol sa pagbabawas ng mga puntos mamaya. Tingnan ko kung nasasaktan siya. Panipi. Ang kasalukuyang katayuan ni Chuyan sa mga apprentice ng Broken Star Tower ay napakataas kaya hindi na kailangang pag-usapan ito. Kasama ang huling pagkakataon na si Pan Shu ay nakikita ng buo, ang huling pangungusap na, I divide more, pagkatapos ng katutuhanan na higit sa dalawang libong sek na kontribusyon na puntos, sapat na upang takutin ang mga tao hanggang mamatay, at siya ay bahagyang naging katapusan ng apprenticeship. Ang halaga ay, hinati sa hegemonya. Inaasahan ng lahat na balang araw magagawa nilang marahas na bugbugin ang mga ayaw sa kanya na tulad niya, at pagkatapos ay mapangahas na magsasabi ng, marami akong puntos, at maaari silang umalis ng walang insidente. Bagamat naiintindihan ng mga disipulong paket na ito na walang bagay na sirang gusali ng bituin na maaaring gamitin upang ibawas ang mga puntos mula sa sekta, pagkatapos ng lahat, ang insidente, Si Chuyan ay nagdala ng masyadong maraming psikolohikal na anino sa mga disipulong piket na ito, kaya nakatayo sa harap ni Chuyan sa sandaling ito, tiniis na nila ang maraming psikolohikal na presyon, pati na ang pagharang muli sa isa't isa. Kaya't natutuyo lamang nila ang kanilang mga lalamunan at pinapanood si Chuyan na inakay si Shenqing palayo tumingon at nakatingin sa mga lalaking disipulo na patuloy pa rin sa pag sa bakuran, ang mga tao sa labas ng bakuran ay biglang nakaramdam ng sakit sa kanilang mga bibig, Brother Chu, kailangan mo talagang makita ang mga taong may maraming pinsala dito. Talagang, masyadong miserable. Kabanata 384, Maagang Taginit, Maliliit na Bagay Tungkol sa Mga Babae Isang disipulo na may malaking tagumpay sa Ningvain Realm na tinalo ang anim na disipulo na nakamit ang isang mahusay na tagumpay sa Ningvain Realm na may isang pares ng anim, ang bagay na ito ay tiyak na magdulot ng sensasyon sa Broken Star Tower. Ngunit sa sandaling ito, bilang pangunahing tauhan ng pangyayaring ito, siya ay tahimik sa sandaling ito, tahimik na naglalakad sa likuran ng kanyang guro. Sa isa hanggang anim at anim na monghe na may mas mataas na kaharian, ang panalo ni Shenqing sa larong ito ay hindi madali, at maaari pa itong ilarawan bilang trahedya. Kaya lang, siya ay palaging walang ekspresyon, kasama ang kanyang pagpaparaya sa sakit, ay matagal nang nahihigitan ng mga ordinaryong tao, kaya sa sandaling ito, siya ay mukhang hindi gaanong nahihiya kaysa sa iba pang anim na tao. Ngunit kahit na ganoon, ang kanyang mga aksyon ay higit pa o hindi gaanong naapektuhan. Halimbawa, sa oras na ito, ang kanyang kanang bukong-bukong ay dumampi sa lupa, at walang paraan upang magpuersa. Kung ito ay isang ordinaryong tao, natatakot ako na ito ay magiging masakit sa sandaling ito. Kigit pa, gulong-gulong lang ito sa sahig, umiiyak para sa ama at ina. Kayun paman, pagkatapos malaman ni Shen Xing na may problema sa paa na ito, bahagyang sumimangot siya, at pagkatapos ay tumingin sa likod ni Chuyan. Nang walang pag-aalinlangan, kinagat niya ang kanyang mga ngipin upang makahabol, na may distansyang halos apat na hakbang mula kay Chuyan. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, natuklasan ni Shenxing na si Chuyan ay hindi pa rin nakikita at bumagal. Malinaw, natuklasan ni Chuyan na may problema siya sa kanyang bukong-bukong. Alam ng guro, ngunit hindi ito nagsalita, gawin lamang ang lahat sa pagkilos, naisip ni Shenxing sa kanyang puso, Sundan si Chuyan hanggang sa compound kung saan siya nakatira. Dahil si Wang Hao at ang iba pa ang nagkusa na lumipat, walang bagong mga disipulo ang lumipat sa compound na ito. Kaya kahit papaano, kahit na si Chuyan ay isang apprentice disciple na ngayon, nasisiyahan siya sa pakikitungo sa isang outside disciple. Si Su Yuan ay wala dito sa oras na ito. Tungkol naman sa tatlong tupa, nakatali siya sa isang maliit na puno sa labas ng compound. Lumapit si Chuyan, inakay ang mga tupa pabalik sa bakuran, at pagkatapos ay tinawag si Shenqing sa bahay. Mahigit kalahating taon na si Chuyan sa Broken Star Tower, ngunit hindi pa siya gaanong nakatira sa bahay na ito. Sa oras na ito, hiniling niya kay Shenqing na maghanap ng lugar para gawin ito, ngunit lumabas siya ng bahay. Tumingin si Shenqing sa silid na ito. Bagamat hindi nabuhay ng matagal si Chuyan, ang lahat ng kanyang mga gamit ay maayos pa rin na nakaayos at walang bitik. Pagkatapos tumingin sa paligid ng isang linggo, umupo si Shen Qing sa isang upuan sa tabi niya. Hindi nagtagal ay pumasok si Chuya na may dalang isang kaldero ng mainit na tubig. Isinasantabi ang kalderong ito ng mainit na tubig, hindi napigilan ni Chuya ang pagungol, hindi pa rin maginhawa ngayon. Pagkatapos nito, maaari kang matuto ng mga magic trick at kahit na mga mahiwagang kapangyarihan, at kailangan mong pakuloan ng tubig upang linisin ito, na napakahirap ngayon. Ay, hindi tama. Kapag dumating ang oras na iyon, kung saan kailangan pang magpakulo ng tubig para sa paglilinis, imposibleng madumihan ang mga tao. Nagsalita si Chuyan sa kanyang bibig at patuloy na gumagalaw sa kanyang mga kamay. Binabad niya ang tuwalya sa mainit na tubig, kinuha ito at piniga ito, at pagkatapos ay ibinigay kay Shen Qing, pwede ko bang panasan ang aking mukha ng magisa? isa Tumango si Shen Qing, inabot ang tuwalya. Ngunit sa oras na ito, ilang mga pasa na fingerprint ang lumitaw sa nakalantad na palso. Stonebreaker. Nakilala ni Yan ang martial skill na ito sa isang sulyap, sumanggot ng malamig, umiling, inilatag ang mainit na tuwalya sa kanyang kamay, at sinabi kay Shenxing, ipikit mo ang iyong mga mata. Natigilan si Shenxing saglit, ngunit ipinikit ang kanyang mga mata alinsunod sa mga salita. Sa sumunod na sandali, naramdaman niyang tinakpen ng tuwalya ang kanyang mukha at pinunasan ang kanyang pisni. Malinaw, si Chu ay walang karanasan sa paglilingkod sa mga tao. Sa sandaling ito, ang mga paggalaw sa kanyang kamay ay tila hindi gaanong mahalaga at karamihan sa mga tao ay tiyak na makakaramdam ng masakit at bastos. Ngunit sa kabaligtaran, naramdaman ni Shen Xing ang mainit na pakiramdam sa kanyang puso. Sa mga mata na noon pa man ay parang sinaunang balon, mayroon ding dampi ng lamang, dampi ng dampi. Sa 1 to 6, at isa pa ring ganap na disipulo sa Ning Mai Rung, ha, hinubad ni Chuyan ang tuwalya, at dumating ang boses. Nanginginig si Shen Xing nang hindi may paliwanag. Parang sinisisi ang tono ng kabilang partido. Ngunit sa susunod na sandali, narinig niyang sinabi ni Chuyan, mukhang sa pagkakataong ito ang jail suppression idol ay bumuti ng husto. Sa isang ngiti sa kanyang tono, tila hindi niya sinisisi ang kanyang sarili, itinaas ni Shen Qing ang kanyang ulo, ngunit nakita niyang nakatalikod si Chuyan, at hindi niya alam kung ano pa ang kanyang kukunin. Nang bumalik si Chu nakita ni Shen Xing na ang kabilang partido ay may dalang kahon ng gamot sa kanyang kamay. Ang kahon ng gamot na ito ay walang silbi kay Chu Dahil sa kanyang pisikal na kondisyon, gaano man kalubha ang pinsala, walang malaking problema sa pagbawi sa maikling panahon. Gayun paman, ang kaba ng gamot na ito ay nakuha mula kay Sun Yu, isa sa nangungunang sampung masasamang tao. Ang ilan sa mga gamot sa loob nito ay walang maliit na epekto, kaya itinago ito ni Chuyan kung sakaling may emergency. Ngayon ito ay talagang madaling gamitin. Ang pangangatawan ni Shen Xing ay maaaring gawin sa kanya na huwag pansinin ang sakit, ngunit hindi niya ito pinapansin, at hindi niya hahaya ang mabilis na maghilam ang pinsala tulad ni Chuyan. Kahit na hindi niya gaanong naramdaman, umiral pa rin ang mga sugat kung mag-iipon sila sa isang tiyak na antas, talagang magdudulot sila ng kamatayan, kaya nilayon pa rin ni Yan na suriin ito para sa kanya. Hindi na kailangang magsabi pa mula kay Chuyan, hinubad ni Shenqing ang kanyang damit, na iwan lamang ang malapit na coat sa loob. Dahil napaka-proactive ng kabilang partido, natural na hindi ka maaaring sigawan ni Chuyan na isuot ang iyong mga damit. Sinusuri ito, si Shenqing ay may halos limang malubhang pinsala, ngunit lahat sila ay nasa mga paa. Walang mali sa mga panloob na organo. Oo, tila bumuti din ang karanasan sa pakikipaglaban, at alam ko ang mahahalagang bahagi ng pagprotekta sa aking sarili. Tumango si Yan, nilagyan siya ng gamot, at binigyan siya ng papuri pagkatapos uminom ng gamot. Nang makita ang tahimik na hitsura ni Shen Qing, kumurap si Yan at nagtanong, bakit mo inaway ang mga taong iyon? Biglang tumigil ang pagbibihis ni Shen Qing. Mula sa pananaw ni Chu Yan, ang makinis na likod ni Shen Qing, kalahating lihim, na may pahiwatig ng kakaibang halimuyak ng isang batang babae, ay talagang isang larawang karapat dapat na pahalagahan. Ngunit sa susunod na sandali, inalog-alog ni Shen Qing ang kanyang braso at isinuot ang kanyang Amerikana, at sinabi sa mahinang boses, pinagalitan kanila. Napakababa ng boses kaya naisip agad ni Chuyan na mali ang narinig niya. Sino ang pinagagalitan nila? Hindi napigil ang magtanong ni Chuyan. Ikaw, tumingon si Shen Qing at tumangala, nakatingin kay Chuyan. Oh, pagkaraan ng mahabang panahon, nagsalita si Chuyan. Ang kahulugan ng ekspresyon na ito ay tinatawag na Shen is unpredictable. Ngunit pagkatapos noon, hindi na nagsalita pa si Chuyan, hayaan na lang si Shenqing na tulungan siyang polish ang tinta. Kaya't umupo si Chuyan sa mesa, hawak ang kasalanan sa kanyang kamay, at si Shenqing ay tumayo sa isang tabi na parang isang matikas na dalaga, pinahiren siya ng tinta at pinapanood siyang sumulat ng isang liham. Alam ni Shenqing na ang liham ni Chuyan ay isinulat ng isang batang babae na nagngangalang Lin Miaoran. Noong panahong iyon, sa kagubatan sa labas ng Evergreen Town, nakita rin niya ang batang babae sa pamamagitan ng matibay na hola na bakal. Isang liham ang isinulat ng napakahaba, at nang magsimulang magsulat si Chuyan, ang araw ay nakahilig na sa kanluran. Nang makitang pinatuyo ni Chuyan ang sulat na papel at inilagay ito sa isang sobre, naisip ni Shenqing na hindi na kailangan ni Chuyan ang sarili, at aalis na sana. Sa oras na ito, narinig niyang nagtanong si Chu sa pabirong tono na may laso, "Gusto mo bang matuto ng mas makapangyarihang martial arts?" Ha, tumingin si Shen Xing sa kanya. Paano ang galit na dragon na sumasakal? Umiti si Chu Yan. Chapter 385. Napakatanga ni Miss Bago manghuli ng halimaw na hayop, sumulat si Chu ng liham kay Lin Miaoran, binibilang ang mga araw, ngayon ay dapat na natanggap ito ng kabilang partido. Ang nilalaman ng liham ngayon ay natural tungkol sa nangyari sa pangangaso na ito ng mga halimaw. Iniwan si Shenqing para magsanay ng husto sa bakuran, lumabas si Chuyan at ipinadala ang sulat. Sa oras na natanggap ni Lin Miaoran ang liham na ito, dapat ay kalagitnaan na ng Hunyo. Mukhang walang espesyal na pag-uusapan lately. Bang ulung si Chu Yan, ang susunod na hakbang ay gumawa ng ilang paghahanda para sa mga sumusunod na plano. Sana makatulong ng kaunti si Miao Ran. Panipi. Isang gabi ang lumipas, at kinaumagahan, si Lin Miaoran Oran ay naglakad pababa sa malaking puno sa looban sa bakuran ng North Cloud Shuanyu Gate, na may bahagyang ngiti sa kanyang bibig. Hawak niya ang isang makapal na stack ng letter paper sa kanyang kamay. Ito ang unang liham na natanggap niya mula kay Chuyan pagkatapos niyang lisani ng sirang gusali ng bituin, at ito rin ang pangalawang liham sa kabuuan hindi masyadong marami ang nilalaman ng sulat, dahil bumalik si Lin Miaoran mula sa nanyon at tumagal ito ng isang buwan. Mula sa pananaw ng panahon, dumating si Zin sa Xuanyu Gate kasama ang kanyang mga paa sa harap at likod. Ang nilalaman sa loob ay tungkol sa nangyari pagkatapos niyang umalis. Walang gaanong salita sa sulat, ngunit binasa itong mabuti ni Lin Miaoran at walang pinalampas na salita. Sa wakas ay hindi na kayanin ni Lin Miaoran ang nilalaman ng matalinong pag-agaw ni Chu Yan, inalis ang buong Purple Cloud Dragon King Ginseng mula kay Tang Jun, ang panloob na disipulo ng Xuanyugate, at hinayaan ang kabilang partido na itumba ang kanyang mga ngipin at lunukan ang nilalaman ng dugo. Nabuhay at tumawa. Hindi malayo ang munting Furo, pinagmamasdan ang kanyang ngiti na halos mawala na ang kanyang mga mata, Ninas at tinusok ang mga talulot ng nakapaso na halaman sa kanyang harapan, at sinabing, munting bulaklak, munting bulaklak, tingnan mo, miswat isang kahangahangang tao, simula nang makilala ko si Chuyan, naging tanga siya, kaya, ano ang maganda sa isang lalaki, gagawin ka lang baliw para sa kanya. Pagkababa ng boses, biglang naramdaman ni Furo ang lamig sa kanyang likod. Sa susunod na sandali, isang ulap ng anino ang sumalubong sa kanyang ulo. Halos hindi na kailangang mag-react ni Furo, agad niyang niluwagan ng lupa para sa nakapaso na halaman, at malakas na sinabi, wow! Ang cute at charming ng babae ko, siya talaga ang paboritong tao sa puso ni Furo. Pagkatapos magsalita, itinaas ni Furo ang kanyang ulo, na para bang ngayon lang niya nakita si Lin Mia Oran na may masamang mukha, at gumawa ng labis na, labis na labis na pagtataka, Miss, ano ang pinunta mo rito? Kung pinuri lang kita, hindi ka nalang narinig mo ba? Masyadong mahiyay yan. ni Fury ang kanyang mukha at nais na samantalahin ang pagkakataon na mabilis itong itapon. Gayunpaman, sa mga mata ni Lin Miaoran, ang kanyang maliliit na pakulo ay napakawalang muwang. Sa sandaling tumakbo si Fury ng dalawang hakbang, hinawakan ni Lin Miaoran ang kwelyu, hinawakan ito pabalik, at pinangisdaan ito sa kanyang mga bisig. Sa susunod na sandali, ang mukha ni Furo ay napangit dahil sa paghimas ni Lin Miaoran. Oo, Miss, mali ako, pinisil ni Lin Miaoran si Furo sa magkabilang pisngi niya, malabo na humihingi ng awa. Sa oras na ito, bukod sa pag-arte niya na parang sanggul, wala talaga siyang maisip na paraan para makatakas sa, Devil's Claws, ng ginang. Miss, Miss, Miss Sister, hayaan mo lang ako, bitawan mo ako. Biglang tumunog ang walang katapusang pagsusumamo ni Furo sa looban. Sa wakas, pagkaraan ng ilang sandali, natapos na si Lin Miaoran na magpakawala at pinakawalan si Furo. Mabilis na gustong tumakbo ni Xiao Furo, ngunit pinigilan siya ni Lin Miaoran. Miss, ano pa ba ang uutos mo? Mukhang nag-aatubili si Furo. Napapikit na lang ako ng mariin ni Lin Miaoran, namumula ang pisngi niya, kasabay ng hindi lumawak na baby fat ng dalaga at ang nakaumbok na bond sa magkabilang gilid ng ulo niya, ang pisngi niya ay parang malambot na mansanas. Ang cute sa labas. Tumabas ka sa akin. Inalis siya ni Lin Miaoran. Ah, kami, saan tayo pupunta? Curious na tanong ni Fioro. Bilang isang batang babae na patuloy na lumalaki, hindi niya nais na maglakbay ng malayo tulad noong nakaraan. Bagamat napakasayang panuuri ng malaking tulala na si Chuya na nagtuturo sa iba, ngunit kapag nasa daan na siya, siya ay talagang sobrang pagod, kaya hindi ko na kailangang manatili sa bakuran upang maging komportable sa mga bulaklak at halaman. Huwag kang magsalita ng walang kaparirakan, malalaman mo kapag pumunta ka. Kinaladkad siya ni Lin Mia Oran at hindi sinasadyang umalis sa patio. Hindi nagtagal, si Furo ay may hawak na isang makapal na stack ng mga libro, at si Lin Mia Oran ay hawak din ng marami, at silang dalawa ay naglalakad sa batong kalsada sa kagubatan sa Shuanyuman. Ang librong nasa kamay ni Furo ay halos kalahati ng kanyang taas, kaya kapag hawak niya ang libro ay halos hindi makita ang kanyang mukha sa harapan. Gayunpaman, nang makitang mas maraming libro ang hawak ng dalaga kaysa sa kanya, hindi na nagsalita pa si Furo, at pinunasan niya ang kanyang mga pisngi at sinundan siya ng husto. Sa oras na ito, medyo kakaiba ang pakiramdam ni Furo sa kanyang puso, kaya't nagtanong siya, Miss, bakit bigla kang humiram ng napakaraming libro, at wala akong anumang bagay tungkol sa martial arts? Lahat sila ay iba't ibang mga libro. Ano sa tingin mo ang mga ito? Panipi. Hindi ko sinabi na gusto ko siyang makita. Ang sagot ni Lin Mia Oran ay ikinagulat ni Furo, Miss, ang dami mong hiniram na libro para basahin. Ito ba ay gagamitin sa pagsunog? Masyadong gastador iyon. Anong iniisip mo? Hindi siya binigyan ng galit na tingin ni Lin Mia o Ran, at pagkatapos ay ipinaliwanag na may maliit ng ngiti sa kanyang mukha, tinanong ako ni Chuyan. Ha! Biglang nanlaki ang mata ni Furo. Nakatakas na ako mula sa nanyun pabalik sa bayan, ngunit hindi ako nakatakas sa mga kuko ni Chuyan. Sa oras na ito, nagpatuloy si Lin Miaoran Oran sa pagpapaliwanag, sa liham, hiniling sa akin ni Chuyan na tulungan akong tumingin sa aklatan sa Xuanyuman upang makita kung mayroong anumang mga tala sa paglalakbay o mga panimulang aklat tungkol sa mga nakapaligid na bansa ng Yunaojang country. Pauli is naguhit. Sa paligid ng Yunaojang country, itinagilad ni Furo ang kanyang ulo sa glit. Bagamat ang kanyang kasalukuyang katayuan ay katulong pa rin ni Lin Miaoran, ngunit maaari niyang sundan si Lin Miaoran sa Shuan natural na siya ay isang disipulo ni Shuan ang nakikita at naririnig niya ay hindi na ang nasa bayan ng Changqing. Ang batang babae na nakakaalam ng mundo. Pagkatapos ng kaunting pag-iisip, sinabi ni Furo, ang mga bansang nakapalibot sa Yunao Jiang Country ay bahagyang mas malaki. Mayroong ilang mga bansa tulad ng Middle Tangjiang Jiang Country Tinanong ni Chuyan kung ano ang ginagawa ng mga ito. Wala siyang sinabi tungkol dito. Bahagyang ngumiti si Lin Miaoran, ngunit sinabi niyang gusto niyang malaman kung aling mga sekta ang nasa mga bansang ito, at hiniling niya sa akin na pahiram sa kanya ng ilang mga libro, at natural akong tutulong. Pero alam mo rin, ang mga aklat sa sekta ay karaniwang hindi pinapayagang hiramin. Ang mga hinanap ko sa pagkakataong ito ay hindi ganoon kahalaga dahil hinanap ko sila minsan para maiwasan ang mga pagkukulang, natural, hawakan ko lang ng kaunti ang kahilingan niya. Kiniram ko silang lahat. Pagkatapos magsalita, binuhat ni Lin Mia Oran ang makapal na stack ng mga libro sa kanyang mga kamay. Napakatanga ni Miss. Hindi napigilan ni Furo na kulutin ang kanyang mga labi, at lihim siyang nagseselos kay Chuyan sa kanyang puso. Importante talaga ang lugar ng malaking tulala na ito sa isip ni Miss. Nang sinisiraan ni Furo si Chuyan sa kanyang puso, biglang huminto si Lin Miaoran, na naglalakad sa harapan niya. Si Furry ay hindi sinasadyang muntik ng mabanga ang sarili niyang ginang. Nang iangat niya ang kanyang ulo at gustong makita ang nangyari, narinig niya ang hindi inaasahang boses ng ginang na nagmumula sa harapan. Uyang Yi, Kabanata 386, Nagdalamhati, Masyadong Nagkasala, hindi na muling nakita ni Lin Miaoran si Puyang Yi sa loob ng ilang buwan pagkatapos makarating sa Xuanyu mula sa Changqing Town. Kung hindi lang sa hitsura ng kalaban, halos makalimutan na ni Lin Miaoran. Ito ang disipulong pumalit kay Chuyan noong panahong iyon at napili sa Xuanyu Sect. Anong coincidence? Magalang nang umiti si Lin Miaoran sa kabilang party. Umiti din si Puyang Yi, ngunit sinabi niya, sa kasamaang palad, Pumunta ako rito para hanapin ka sa isang espesyal na paglalakbay. Ha! Natigilan si Lin Miaoran. Noong nasa Changqing Town siya, sila ni Puyang ay walang intersection, at hindi man lang sila nagkita dahil sa katutuhanan na ang kabilang partido ay namuhay sa simpleng paraan. Si Puyang Yi ay nasa Changqing Town noong panahong yun, ngunit siya ay isang maalamat na karakter. Bukod sa mga tao sa pamilya ni Puyang, natatakot ako na hindi pa siya nakikita ng marami sa buong bayan. Ngunit nang ang kabilang partido ay gumawa ng isang espesyal na paglalakbay upang mahanap ang kanyang sarili sa oras na ito, si Lin Mia Oran ay medyo nalito. Tinukoy ni Puyang ang isang pavilion sa hindi kalayuan, at ngumiti, kung hindi ka abala, pumunta ka doon at umupo at makipag-usap sandali. Nag-isip sandali si Lin Mia Oran at tumango, okay. Pumayag siya, at nagkusa na si Puyangyi na kunin sa kanya ang makapal na stack ng mga libro, at pagkatapos ay kinuha niya ang mga libro mula kay Furo at naglakad patungo sa pavilion. Sinalin Miaoran at Furo, ang Panginoon at Katulong, ay nagkatinginan, at kapwa nakakita ng pagdududa sa mga mata ng isa't isa. Ngunit hindi sila gaanong nagsalita, at sumunod sa isa't isa sa maliit na pavilion at umupo sa tapat ng mesang bato. Siyempre, hindi kwalipikadong umupo si Furo, kaya tumayo siya ng isang hakbang sa likuran ni Lin Mia Oran, inilibot ni Gurulo ang kanyang mga mata, at curious na tumingin sa maalamat na kahulugan ng puyang. Ang guapo ay maganda, ngunit kumpara sa malaking tulala ni Chuyan, ito ay mas malala pa rin. Hindi mapigilan ni Furo ang pag-iisip sa kanyang puso. Ni e hindi niya alam kung bakit niya ikukumpara si Puyang Yi Chuyan. Nabalitaan ko na nagpunta ka sa Nanyun Broken Star Tower kanina, at nakita mo rin si Chu Yan. Umupo si Puyang Yi at direktang binuksan ang pinto, kamusta siya? Hindi ka agad sumagot si Lin Miaoran, ngunit tumingin kay Puyang Yi, iniisip ang kahulugan ng kanyang tanong. Wala akong ibang ibig sabihin, basta ingatan mo siya. Kinawayan ni Puyang ang kanyang kamay at sinabing, maganda ang relasyon ko sa kanya. Kung alam mong nakapunta ka na doon, maaari kong hilingin sa iyo na dalhan mo ako ng isa. Sige. Umiti si Lin Miaoran at tumango, siya ay nasa mabuting kalagayan at ang kanyang kaharian ay hindi pa masyadong bumagsak. Hindi ko alam ang layunin ng intensyon ni Puyang, natural na imposible para kay Lin Miaoran na sabihin ang kanyang nalalaman. Nako, mabuti iyon, sabihin ko lang, ang isang tulad niya, sa anumang sekta ay tiyak na isang natatanging pag-iral. Ang tono ni Puyang ay tila pambabola kay Chuyan. Biglang mas nalito si Nalin Miaoran Oran at furu. Ano ang ibig sabihin ng lalaking ito? Sa sandaling ito, muling nagsalita si Puyang Yi, mula sa punto ng pananaw, malamang na hindi mo alam ang ilang malalaking kaganapan na nangyari sa nanyo nitong mga nakaraang araw. Mayroon akong isang mabuting kapatid, ang ilang tiyan na ito ay nagkataong nagtatrabaho sa nanyon, at nabalitaan niya ang tungkol sa nasirang gusali ng bituin, kaya ibinalik niya ang balita. Nakita kong may tsuyan sa loob, kaya gusto kong lumapit at sabihin sa iyo. Pagkatapos magsalita, sinadya ni Puyang si Lin Miaoran. Bilang resulta, hindi ipinakita ni Lin Miaoran ang hitsura na inaasahan niya. Wow, Miss Lin, napakalamig mo, mapagkakamalan kung galit ka sa akin. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Puyang, mapait ang mukha, at muntik na siyang matamba sa bench na bato. Bagamat si Chuya ang pumasok sa kota ng Shuanyu Gate noong panahong iyon, hindi ito isang bagay na mapagpasyahan ko. Biglang sinabi ng diakono ng Shuanyu Gate na kapag hindi ako pumayag, magdurusa ang buong pamilya Puyang. Maganda talaga ang relasyon ni Chuya at Ayan. Kung hindi ka naniniwala, maaari kang magtanong kung may pagkakataon ka sa susunod. Biglang nagbago ang mukha ni Puyang Yi, na naging dahilan ng pagkalito ni Lin Miaoran. Ngunit ang salo ng kabilang partido sa sandaling ito ay tila talagang nagpapakita na wala siyang ibang kahulugan, at nais lamang ipakita na narinig niya lang ang tungkol kay Chu Ang puso ni Lin Miaoran ay nagbabago saglit, ngunit sa huli, pinili niyang maniwala sa mga salita ni Puyang. Kung tutuusin, ang pagsasabi lang ng ilang salita dito ay tila hindi nakakasama kay Chu Yan. Kigit pa rito, ang balita na sinabi ng kabilang partido sa ngayon, maaari kong ganap na hilingin kay Chu para sa pagpapatunay sa sulat sa susunod na pagkakataon. Sa pag-iisip tungkol dito, gumawa ng desisyon si Lin Miaoran. Nakangiting inamin ni Lin Miaoran ang pag-aalala sa kanyang puso, masyado akong nag-iisip mangyaring sabihin sa akin kung anong uri ito ng balita. Bagamat may kaunting alienation pa rin sa tono, normal din itong reaksyon, kaya walang pakialam si Puyang Hindi nagtagal ay narinig niya ang tungkol sa pagsalakay ng halimaw ni Nanyun sa Nayon, ang apprentice ng nasirang gusali ng bituin. Ang disipulo ay pumunta upang patayin ang halimaw na hayop, at si Chuyang at ang iba ay nasa Wang Naive Peak, at ang balita na ilan sa sampung masasamang tao sa Nanyun ay naalis na. Ang insidente ni yan at ng iba pa sa pagkakataong ito ay hindi lihim dahil napakaraming tao ang nakita na nila ng kanilang mga mata. Ang prosesong inilarawan ni Pu Yang Yi sa sandaling ito, bagaman bahagyang pinalaki, ay medyo malapit pa rin sa mga katutuhanan sa kabuuan. May nangyaring ganyan, hindi napigilan ni Lin Miaoran Oran na mawala ng ulirat pagkatapos makinig. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isang buwan na lang ang nakalipas mula noong umalis ako, at ang isang malaking kaganapan ay mangyayari muli kay Chu Ilang monghe sa nangungunang sampung ng nangungunang sampung ng nangungunang sampung kontrabida ng Nanyon ay pinugutan ng ulo, at ang kaharian ay itinaas sa unang antas ng katuparan, ang taong ito ay dapat nawala na sa limelight muli. Nang maisip ko ito, hindi napigilan ni Lin Miaoran na itaas ang mga sulok ng kanyang bibig, nakaramdam ng karangalan at karangalan, at hindi maiwasang maging masaya para kay Chu Tahimik na sinusunda ni Puyang Yi ang mga pagbabago sa ekspresyon ni Lin Miaoran. Sa sandaling ito, sa wakas ay nakahinga siya ng maluwag, at sa parehong oras siya ay medyo nagkamali. Ang aking marangal na Puyang Family Eldest Master, wala talagang masamang hangarin, bakit gusto mo akong maniwala ng ganito? Si Puyang, isang pitong talampakan na lalaki, sa sandaling ito ay talagang may pagnanasa na yakapin ang haligi ng pavilion at umiyak ng malakas. Sa oras na ito, narinig ni Puyang Yi ang boses ni Lin Miaoran, salamat kapatid na Puyang, ito ay talagang magandang balita. Oo, ang condensing state ay ganap na natapos, paano ang taong ito ay nilinang? Pinunasan ni Puyang Yi ang sulok ng naguguluhan ng mga mata ni Lin Miaoran at Furu, kung alam ito ni Xuan Yuman, natatakot ako na baka pagsisihan ko ito, namis ko ang isang napakatalino na disipulo. Sa pagsasalita tungkol dito, biglang lumubog ang ekspresyon ni Puyang Yi, at tumingin siya sa paligid at kinumpirma na walang tao, bago niya hininaan ang kanyang boses at sinabing, ang balitang ito ay pansamantala maliban sa akin. Alam din ni Kuya Lanyo. Narinig ko yun kanina, dinurog niya yung isang teacup. Nagulat si Lin Miaoran. Pagkatapos magsalita, tumayo si Puyang at bahagyang ngumiti, na parang ang sinabi niya kanina ay hindi ang sinabi niya sa pangkalahatan, Sister Lin, wala akong mali siya kay Chu Yan. Sa kabaligtaran, babayaran ko siya. Kinikilig talaga ako. Kung may bagay na hindi komportable sa hinaharap, ate Sister, maaari kang lumapit sa akin. Pakiramdam ko kahit na hindi ako kasingaling ni Sister Sister kung tungkol sa cultivation, mas marami akong akses kaysa sa mga ordinaryong disipulo kung tungkol sa paghawak ng mga gawain. Kabanata 387, Gustong makita ka ng senior sister. Bakit mo, bakit mo gustong sabihin sa akin ito? Nag-alinlangan si Lin Miaoran Oran at nagtanong. Nanlambot ang mga tuhod ni Master Puyang at halos lumuhad siya sa lupa. Ang kanyang puso ay umuungal, umuungal. Miss Lin, ngayon lang ako naging sincere, wala ka bang narinig na salita? Lalo na nalungkot at galit si Puyang Yi. Sa oras na ito, nakita niyang muli si Lin Miaoran na nakatingin sa kanya, nakangiti at nagsasabing, kung ganito ang kaso, magiging masyadong magalang ako, at kung kailangan ko ito sa hinaharap, pupunta ako sa nakatatanda upang humingi ng tulong. Panipit. Well, oo, sa susunod na makita mo si Chuyan, tandaan mong kamustahin siya para sa akin. Sinadyan ni Puyang ang kanyang kamay. Ilang hakbang pa lang, parang may bigla siyang naalala, saka tumalikod at sinabing, may isa pa ako, hindi ko alam kung dapat bang sabihin. Magsalita ka, napakurap si Lin Mia Oran sa pagkalito. Tinukoy ni Puyang ang dalawang malalaking stack ng mga libro sa mesang bato, at nagtaka, Sister Lin, bilang pangunahing disipulo ng sekta, wala ka pa bang mahika na sandata para sa pag-iimbak ng mga bagay? Pagkatapos magsalita, tumigil ang tingin ni Puyang Ye sa storage bag sa baywang ni Lin Mia Oran parang ang awkward ng atmosphere sa glit. Malinaw na napagtanto ni Puyangi na tila sinundot niya ang masakit na bahagi, kaya nakahanap siya ng dahilan kung bakit ang sabaw sa bahay ay napakasama na hindi na ito masama at nagmamadaling tumakbo. Sa pagtingin sa matigas na mukha ni Lin Mia Oran, win alis ang kanyang braso at inilagay ang lahat ng mga libro sa stone table sa storage bag, biglang naramdaman ni Furo na umiyak ang dalawa ay natural na nanatiling walang imak sa buong daan at tumungo patungo sa lugar kung saan nagpadala ng mga sulat si Schwannerman. Habang naglalakad, biglang nagsalita si Lin Miaoran, binasag ang katahimikan, "Furo, ngayon, kung ano ang balak gawin ni Puyang, huwag mong sabihin sa ibang tao, alam mo ba?" Oo. masiglang tumango si Furo at saka iniling ang kanyang ulo para tingnan si Lin Miaoran, "Pero miss Biglang sinabi ito ng pinakamatandang master ng pamilya Puyang, bakit? Hindi ko kilala ang iba, ngunit sa paghusga mula sa kanyang saluubin, naniniwala ako na siya ay tiyak na interesado kay Chu Yan. Sabi ni Lin Miaoran. Interesado siya sa malaking idiot na iyon na si Chu Yan. Biglang nagtaas ng tono si Furu. Ang ikinagulat ni Lin Miaoran ay si Furu ay hindi nagulat, ngunit nagpakita ng isang dulang natingin. Ano ang iniisip mo? Naguguluhang tanong ni Lin Mia Oran, bilasan mo at alisin mo ang ekspresyong iyan, masyadong walang kwenta. Miss, ang ibig sabihin ng puyang ay lalaki, at ang tanga na si Chuyan ay lalaki rin. Ang isang lalaki ay interesado sa isang lalaki. Umiti si Furo, na may misteryosong mukha, kakabasa ko lang ng story ilang araw na ang nakakaraan. Ang aklat na ito ay tungkol sa mga kwento ng ilang lalaki. Pagbalik ko, ipapakita ko sa iyo ang ginang, siguradong maaadik ka dito, hehehehe. Oh, tumango si Lin Miaoran, hindi alam kung bakit, medyo nanlamig sa kanyang likuran. May kutub siya na tila kinaladkad siya ni Xiao Furu sa isang malaking hukay. Kasabay nito, si Chuyan ay naglalakad palabas ng Stargazing Tower sa Broken Star Tower. Ang Stargazing Tower ay itinayo sa Stargazing Platform kaiba sa misteryo ng martial arts magic techniques at magical powers na nakaimbak sa Star Watching Tower, ang nakaimbak sa Star Watching Tower ay iba't ibang mga tala sa paglalakbay at mga libro sa pagsasanay ng mga monghe. Kung ikukumpara sa Gang Rice Shop sa Wang Xingtai, ang pamamahala ng Broken Star Building ay hindi masyadong mahigpit para sa mga libro sa Stargazing Tower. Sa pagkakataong ito, humiram si Chuya nang hindi bababa sa isang daang libro mula sa Star Observation Tower. Kung may magpapansin, kung susuriin mong mabuti, makikita mo na ang mga aklat na ito ay mas marami o mas mababa na binabanggit ang bansa ng Middle Tang Dynasty. Sa bawat libro, may mga pagpapakilala at talaan tungkol kay Wan Haimen. Sa huling pagkakataong sumulat ako, hayaang tumulong din si Miao Ran sa paghahanap ng aklatan sa aklatan ng Xuanyuman. Hindi ko alam kung gaano karaming kapakipakinabang na impormasyon ang mayroon. Naisip ni Chuyan sa kanyang puso. Habang naghahanap ng mga libro sa Stargazing Tower ngayon, muling nadiskobre ni Chuyan na noong nasa Nanyuan Jango siya, nabulag talaga siya ng magkabilang mata at walang alam. Nakatayo mula sa pananaw ng isang bystander sa oras na ito, iniisip na mabuti ang buhay sa panahong iyon, kung ano ang nakikita at naririnig niya araw-araw, hindi napigilan ni Chuya na makaramdam ng lamig na tumagos mula sa kanyang bone marrow. Noong panahong iyon, kung ang buong Nanyuan County ay inihambing sa isang tunay na mundo, kung gayon sa ilalim ng pagpaplano ni Chu Changdong, siya si Chuya ay nanirahan sa isang ganap na huwad na mundo. Sa huwad na mundong ito, ang lahat ng kaalaman na kanyang kinain ay nagmumula sa sinasadyang pagsasaayos. Sa madaling salita, iyon mismo ang gusto ni Chu Changdong na malaman niya, at pagkatapos ay ipaalam sa kanya. Ang iba pang mga bagay, gaya ng Middle Tang Dynasty sa itaas ng Nanyuan Jungle, gaya ng One Amen, ay hindi pa naririnig ni Chu Yan noong panahong iyon. Matagal na sigurong uminit ang labas na pinaghihiwalay ng pader pero sabi niya nasa loob siya ng pader pero wala siyang alam. Chu Changdong, ano ang sinusubukan mong bantayan ako sa sobrang pagsisikap? Dahil gusto mo akong bantayan, bakit gusto mo akong mamuno sa digmaan at gawin akong prinsipe? Ang puso ni Chuyan ay puno ng mga katanungan, at gusto niyang tanungin ang taong iyon ng malakas. Sa sandaling ito, dala ang librong hiniram niya, lumabas si Chuyan sa stargazing tower na may seryosong iniisip. Pero hindi nagtagal ay napatigil siya. Chuyan, hinahanap kita. Nakatayo sa harap ni Yan ng isang batang babae na mukhang labing apat o limang taong gulang. Ang balat ay maputi at malambot at maganda, nakasuot ng tubig berdeng damit na may mapupulang labi at mapuputing ngipin. May dalawang bonds siya sa ulo, at mataba pa rin ang pisngi ng sanggol. Sa ngayon, siya ay may dalang mahabang espada at tinitingala si Chuyan. Parang pamilyar ang babaeng ito, ngunit glit hindi maalala ni Chuyan kung saan niya ito nakita, kaya nagtanong siya, maaari ba akong magtanong sa iyo? Su Xinyu. simpleng pakilala ng dalaga. Nang marinig ang pangalang ito, biglang naalala ni Chu Yan. Nang dumating siya sa Broken Star Tower noong nakaraang taon, binati ng babaeng ito ang kanyang nakatatandang kapatid na si Su Yuqing sa labas ng gate ng bundok. Noong panahong iyon, narinig ni Chu na tinawag ni Su Yuqing ang babaeng ito na Xiaoyu. Yu. Pareho silang may apelyidong Su, at may salitang, ulan, din sa kanilang mga pangalan, kaya hindi maiwasang magtaka ang mga tao sa relasyon nilang dalawa. Malinaw, si Su Shinyu ay hindi gustong magsabi ng kahit ano sa sandaling ito. Itinuon niya ang kanyang mga mata kay Chuyan at sinabing, gusto kang makita ni Senior Sister Yuking, kaya hiniling ko sa akin na pumunta at hanapin ka. Bilang resulta, wala ka sa iyong tirahan, tanong ko sa iba, alam kong napunta ka sa Stargazing Tower. Gusto akong makita ni Senior Sister Su. Gumagalaw ang puso ni Chu Yan. Eto na, matagal niyang hindi nakita si Su Yuqing. Noong nakaraan, gamit ang ani ng Wang Ning, nagpapalitan ako ng ilang bagay sa Xingluo Pavilion. Noong una ay nagplano akong humanap ng pagkakataon na makilala ang panig ni Su Yuqing. Nagkataon na natagpuan na ni Su ang kanyang sarili bago siya pumunta sa kabilang party. Well, kung may iba ka pang gamit, hintayin mo ang pagbalik mo, mauna na tayo. Ang tono ni Su Xinyu ay naiinip. Okay, guguluin kita para manguna. Walang pakialam si Chuyan sa tono ng kabilang partido, at ngumiti at tumango. Si Su Xinyu ay sumulyap kay Chuyan, nang walang gaanong salita, tumalikod at umalis si Chuyan ay sumunod sa isa't isa ng mahabang panahon sa sekta. Unti-unti, paunti ng paunti ang mga disipulong dumadaan, at ang kapaligiran ay nagiging mas malayo. Kailan nagpalit ng pwesto si Senior Sister Su? Tanong ni Chuyan, nakatingin sa babaeng nasa harapan niya. Chapter 388, Ito. Nang marinig ang sinabi ni Chuyan, huminto si Su Shinyu at biglang hinugot ang mahabang espada sa likod niya sa isang iglap, ang matalim na espada ay kumikinang, nakasisilaw sa kalangitan, bumunot ng nagyayalong ilaw, at lam alas patungo sa leeg ni Chuyan. Bam antong hininga si Chuyan at itinaas ang kanyang kamay para hawakan si Janmang. Sa oras na ito, biglang tumigil si Su Shinyo sa kanyang paggalaw, at huminto rin si Jianmang wala pang dalawang pulgada mula sa palad ni Chuyan. Mapait niyang tiningnan si Chuyan, anong ginagawa mo? harangan ka. Nagkatinginan si Yan na may pagtataka, bakit bigla kang gumalaw sa akin. Tila hindi narinig ni Sushinyo ang ikalawang kalahati ng mga salita ni Chuyan, at tinitigan pa rin siya ng masama, wala na ako sa espada, at ginagamit mo ang iyong kamay para harangin ito. Hindi kaya napatay mo ang sampung kontrabida ng nanyun sa wangning. Mga kamay, o minamaliit mo ako. Sa mga mata ni Chuyan, ang galit ni Su Shinyu ay naging galit ay talagang hindi may This is the second time I have met you, right? Saan mo nararamdaman na minamaliit kita? Unti-unting nanlamig ang mukha ni Chuyan, at sabi mo pinuntahan ko si Sister Su, di ba? Ano ang ibig sabihin ng pagdala sa akin dito? Habang nagsasalita, lumingon-lingon si Chuyan. Naisip ni Su Shinyu na si Chuyan ay naghahanap ng ruta ng pagtakas, ngunit sa katunayan, si Chuyan ay naghahanap ng angkop na lugar upang ilibing ang katawan. Tinitigan niya si Chuyan nang hindi kumukurap, at sinabing, kung gusto mong makita si Sister Su, awayin mo ako. Kapag nanalo ka, dadalhin kita para makita siya. Ikan away ni Chuyan ang kanyang kamay, tumalikod at umalis, parang hindi ko alam kung saan nakatira si Senior Sister Su. Wala akong oras makipaglaro sa'yo. Chuyan, ikaw, bastard ka. Nang makitang ang kabilang partido ay talagang kumuha ng isang pangungusap at umalis, ang malalaking matubig na mga mata ni So Shinyu ay biglang bom ang kanyang pinong mapupulang labi ay bom o ka, at siya ay umismid. Shuyan sobra ka. Wala ka bang lakas para talunin ang sampung kontrabida? Bakit hindi ka maglakas loob na labanan ako? May kasalanan ka ba o natatakot? Nang marinig ito, huminto si Chuyan at napagtanto na ang nakababatang kapatid na ito na nagngangalang Su Xinyu ay naging problemado sa bagay na ito. Tumanggi ang batang babae na aminin ang pagkatalo, ngunit ang ganitong paraan ng pagpapahayag ay talagang hindi konais nais. -nice. Tumingon si Chuyan at tumingin sa kanya, let me ask you a question, may hinahanap ba talaga si senior sister Su? Tiningnan ni Su Xinyu si Chuyan nang matigas ang ulo. Noong una, gusto niyang sabihin na nanalo ka at sasabihin ko sa iyo muli, ngunit nang makita niya ang mga mata ni Chu naramdaman niya ang hindi maipaliwanag na tibok ng kanyang puso at walang malay na sumagot. Oo. Oh. Panipit. Kung ganoon, bubusugan kita. Siguradong hinihintay ako ni Senior Sister Su. Tumango si Chu Nang makitang sumang-ayon si Chu natuwa lang si Sushino at pagkatapos ay nakita niyang may hinahanap si Chu Nakita si Sushinyu na pamitik ng isang sanga gamit ang kanyang hintuturo sa glit, umiling, pagkatapos ay hinawakan ng balat, umiling pa rin, at sa wakas ay pumitas ng isang piraso ng damo na halos isang talampakan ang haba. "Anong ginagawa mo?" naghihinalang tanong ni Sushinyu. Pinagpag ni Chuyan ang malambot na berdeng damo sa kanyang kamay, tumango bilang kasiyahan, at sinabing, "Hindi kita sasaktan dito." Ikaw Puno ng galit ang mukha ni Sushinyo, napakadaya. Pakiramdam niya ay masyadong minamaliit ni Chuyan ang kanyang sarili. Kigit pa rito, si Sushinyo ay isa ring figure ng Consummation Realm First Stage Consummation, isang batang henyo ng Broken Star Tower, isang sandata sa kanyang kamay, at kahit isang walong rank na armas. Ikaw, Chuyan, ay napromote lang sa First Stage Consummation ng Vein Condensation Stage ilang araw na ang nakalipas. Ngayon gusto mo ba talaga akong labanan ng isang piraso ng damo? Biglang naramdaman ni Sushinyo na siya ay napahiya ng hindi kailanman. Tingnan mo ang espada, saway niya, at direktang humakbang patungo kay Chuyan gamit ang isang espada. Isa lang ang ideya ni Sushinyo ngayon, upang talunin si Chuyan ng husto, at pahirapan siya para sa taong ito na walang alam at nangangahas na tingnan siya ng masama. Ulan ng espada ng Julio. Ang mahabang espada ay pamitik, at sa isang iglap, ang liwanag ng espada ay kumalat sa isang iglap, tulad ng isang ulan sa tagsibol, makapal at malamig. Sa isang iglap, sa loob ng dalawang talampakan ng isang radius, ang lahat ay natakpe ng liwanag ng espada. Ang bawat pulgada ng lupa ay tinusok at nahati ng liwanag ng espada. Napunit ng liwanag ng espada ang hangin, at nagkaroon ng tuloy-tuloy na tunog ng pagkrak. Nakikita ko kung saan ka tumakas. May bakas ng pagmamalaki ang mga mata ni Sushinyo. Sa sandaling ito, nakita niyang bahagyang gumalaw ang katawan ni Chu Ito ay tulad ng hindi mabilang na magkakapatong na mga figure na kumakalat sa isang iglap, ang ulirat ni Sushinyo na parang nakikita ang agos ng mga tao na sumasakop sa kalahati ng kalangitan. Ang bawat figure ay parang isang malaking punong umuugoy-ugoy sa hangin, at ang siksik na espadang kumikinang ay hindi inaasahang tumagas sa mga puwang ng mga figurang ito, at wala sa kanila ang tumusok sa figure. Ito, paano ito posible? Hindi napigilan ni Sushinyo na mapabulalas, ang kanyang mga mata ay bilugan at ang kanyang pinong mapupulang labi ay napakalawak na kaya niyang magkasya ang isang malaking kamatis. Nang sumunod na sandali, nagngangalit siya sa galit, hindi ako naniniwala, nako. Babarilan ko na sana ulit, at bigla siyang nakaramdam ng sakit sa palso niya. Ang sakit ay parang nakagat ng makamandag na ahas. Pagkatapos ng sakit, nagkaroon ng pananakit at pamamanhid. Biglang nalaman ni Sushinyo na ang kamay na ito ay nawala ng lakas, at ang mahabang espada sa kanyang kamay ay nahulog sa lupa. Bago bumagsak ang mahabang espada sa lupa, Nakita ni Sushinyu ang isang manipis na ilaw ng esmeralda, tulad ng kidlat, na kumikislap sa harap ng kanyang mga mata. Nang muli niyang itinaas ang kanyang ulo, nagulat siya nang makitang ang kanyang mahabang espada ay nakahawak sa kamay ni Chuyan sa sandaling ito, na sunod-sunod na ibinabato pataas. Sa kabilang banda, hawak pa rin ng isang kamay ang mahabang damo. Sa pagtingin sa berdeng damo, biglang lumiit ang mga mag-aaral ni Sushinyu. Napatingin siya sa kanyang palso. Sa puting bilang ng jade na palso, mayroon pa ring mapusyaw na pulang bakas sa sandaling ito. Ang haba ng bakas ay eksaktong kapareho ng damo. Biglang tumalo ng tibok ng puso ni Su Shinyu. Ngayon lang pinamanhid ng kalaban ang kanyang mga palso gamit ang talam ng damo at inalis ang mahabang espada. Paano kung si Chuyan ay hindi may hawak na talam ng damo, kundi isang mahabang espada rin? Hindi nang ahas si Sushinyo na isipin ang sagot sa tanong na ito. Ngunit hindi pa rin siya kumbinsido, sumanggot ng malamig, at iniunat ang kanyang kamay kay Chuyan, ibalik ang espada sa akin. Hindi siya kinausap ni Chuyan at inihagis sa kanya ang mahabang espada, pwede na ba akong umalis? Hindi. Hawak ang mahabang espada, muling bumaril si Sushinyo, hindi pa namin napagpasyahan ang mananalo si Su Shinyu ay puno ng ayaw sa sandaling ito. Maaari niyang tanggapin ang kabiguan, ngunit hinding hindi niya tatanggapin ang ganitong uri ng hindi maipaliwanag na kabiguan. Paanong napakalakas ng kalaban? Sa parehong kaharian, paano maaangat ang kalaban sa huli kaysa sa kanyang sarili, paanong ang kanyang lakas ay mas mataas kaysa sa kanyang sarili? Gustong subukang muli ni Soshinyu. Nakakainis talaga. Bulong ni Chuyan, kinurot ang ng damo gamit ang kanyang dalawang daliri, tila kumikibot ng random. Walang malinaw na nakita si Sushinyo, tanging ang braso ng kabilang partido ang casual na kamakaway, na bang tinatiboy niya ang isang lumilipad na langaw, at kaagad, naramdaman niyang namamanhid at nanlambot ang kanyang mga tuhod, at bigla siyang nawala. Nawalan siya ng balanse, nabunggo, nakaharap at bumagsak ng malakas sa lupa sa isang putok, ang ilong ni Sushinyo ay tumama sa lupa, at ang sakit ay kumalat sa isang iglap, at ang mga luha ay lumabas sa kanyang mga mata ng hindi makontrol. Siya ay nahihiya at nagalit, at gustong bumangon, ngunit bago pa siya makagalaw, narinig niya ang boses ni Chuya na papalayo ng papalayo. Aalis na ako, mabagal kang maglaro mag-isa. Chuyan, hindi ako natalo. Sumigaw si Suo sa kanyang puso, dinudurog niya ang kanyang mga pilak ng ngipin. Kabanata 380 Sham, Pagtrato sa mga Inner Sect Disciple. Hindi siya nasisiyahan at nagalit, ngunit ang mga tuhod ni Suo ay hindi naramdaman. Hindi mo na kailangang tumingin sa kanya para malaman na ito ay iginuhit muli ng talam ng damo sa mga kamay ni Chuyan. Kaya't hindi magandang tingnan si Sushinyo sa lupa sa loob ng labin limang minuto na nakayuko ang kanyang mukha, bago unti-unting nagkamalay ang kanyang kanang binti. Sa prosesong ito, nagpapasalamat si Sushinyo na pinili niya ang gayong liblib -lib na lugar ng higit sa isang beses. Kung may dumaan pang mga disipulo at makita siyang ganito, pakiramdam ni Sushinyo ay tiyak na mapapahiya siya at magagalit. Nahihirapang bumangon mula sa lupa, Hinimas ni Sushinyo ang dulo ng kanyang namamagang ilong at tumingin sa direksyong papaalis ni Chu Yan. "Aalis na ako, mabagal kang maglaro mag-isa." Ang mga salita ni Chu Yan nang siya ay umalis ay paulit-ulit na umalangaw-ngaw sa mga tainga ni Sushinyo sa sandaling ito. Naglalaro? Sa mata niya, ako pala ang naglalaro. Ako ay isang formal na hamon. Lalong nagalit si Sushinyo. Ang magkahalong emosyon ng pagkadismaya at hinaing ay unti-unting namumuo sa kanyang dibdib sa mga sandaling ito. Ang lalaking iyon, talagang iniisip ko na naglalaro lang ako. Sa sandaling naisip niya ito, naramdaman ni Sushinyo na umasim muli ang kanyang ilong. Sa pagkakataong ito ay talagang si Su King ang humiling sa kanya na pumunta kay Chuyan, ngunit itinago din ni Su Shinyu ang kanyang iniisip. Narinig niya ang mga ginawa ni yan mula sa bibig ng kanyang nakatatandang kapatid na babae ng higit sa isang beses. Alam na ang binatang ito, ang unang bagay na nakaakit ng atensyon ng nakatatandang kapatid na babae ay ang kanyang talento sa mga pattern ng inscription. Sumunod, ang binatang ito ay nagpakita ng kamanghamanghang pagtitiyaga at natapos ang isang nakakagulat na pagbabalik sa ilalim ng kondisyon na ang mga meridian ay nasira at ang lahat ay hindi optimistiko. Ang kanyang record-breaking na performance sa 100 Students Collection Ceremony ang naging focus ng lahat sa sandaling yun. Matapos makapasok sa Broken Star Building, kadalasan ay hindi siya makatwirang low-key, ngunit hanggat siya ay gumawa ng isang hakbang, ito ay magdudulot ng sensasyon. Pumasok ako sa top 10 sa unang pagkakataon na lumahok sa rangkang contest ng Soul List. Kasama ang mga panlabas na disipulo, pinugutan ng ulo si Mo Xiaodong, isa sa sampung kontrabida ng nanyon. Nang makilahok ako sa paligsahan sa pagraranggo sa pangalawang pagkakataon, nagmadali akong pumunta sa pangalawang lugar ng baliw. Sa mahigit labin limang libo na mga apprentice at alagad, may mas mababa sa isa, at higit sa sampung libo. Walang mag-aalinlangan na papalitan niya si Li Shu, na nang ibabaw sa listahan sa loob ng 27 buwan, at naging unang apprentice na disipulo. Ang ganitong mga tagumpay ay napakabihirang sa kasaysayan ng Broken Star Tower. Bagamat hindi pa rin alam ng ibang mga disipulo, alam ni Sushinyo na naakit na ni Chuyan ang atensyon ng maraming elder sa Broken Star Building. Ang ganitong uri ng talento, ganitong uri ng lakas, at higit sa lahat, ay hindi sumusuko sa mga desperado na sitwasyon, at ang espiritu na ipinakita sa mga huling pagbabalik ay nagpapuri sa maraming nakatatanda sa Broken Star Building na ito, mababang antas na disipulo. Kapag pinag-uusapan nila ito, mababang antas na alagad. Habang mas pinupuri ng lahat si Chuyan, at habang pinupuri ng kanyang pinakarespetadong senior na kapatid si Chuyan, hindi may iwasang tumaas ang puso ni Sosinyo. Hindi ba't sinabi mong kamanghamang ha si Chuyan, at gusto kong makita kung gaano kahangahanga ang taong ito. Sa pagkakataong ito, narinig ko mula sa aking nakatatandang kapatid na si Su Yuking na si Chuyan ay nasa Wang Naive Peak, hindi lamang ang kanyang kaharian ay tumaas sa isang bagong antas, kundi maging ang dalawang kapatid na lalaki ng pamilyang Jiang, na siyang nangungunang dalawa sa nangungunang sampung ng nanyon, ay pinatay. Sa oras na iyon, ang pag-iisip na subukang ikumpara kay Chuyan ay ganap na hindi mabata sa puso ni Sushinyo. Kaya lumabas ang eksena ngayon. Si Sushinyo ay nakaupo sa lupa sa mga oras na ito, nakakaramdam ng ayaw, hindi nasisiyahan, walang magawa, malungkot, at nagkasala. Siya rin ay isang batang henyo. Nagpakita siya ng kamanghamanghang espiritual na talento sa murang edad. Kung hindi, hindi ito tatanggapin ng guru ni Su Yuqing bilang isang disipulo. Ngunit sa pagkakataong ito, ang pagmamataas at pagtitiwala sa kanyang puso ay ganap na nabasag ni Chu Yan. Masyado akong natalo. Talaga, kahit mga bata at matatanda ay mas mababa sa pakikipag-away. Ang kalaban ay hindi gumamit ng martial arts, maging ang sandata ay walang silbi... Isang manipis na talim ng damo lamang ang naging dahilan upang siya ay dumanas ng walang katulad na pagkatalo. Ang mga ngipi ni Su Shinyo ay nakadikit sa sandaling ito, ang kanyang mga labi ay mahigpit na nakadikit. Ang medyo mataba na mukha ng sanggol ay nagpakita ng seryosong itsura na hindi kailanman. Shu Yan, hindi ako magpapatalo. This time, careless lang ako. Sigurado ako, at malalampasan kita sa hinaharap. Katulad ngayon, ipapatumba kita sa lupa at hayaan mong sabihin sa akin kung gaano ako kahangahanga ang mga salitang ito. Sa wakas, sumigaw si Sushinyu sa direksyon kung saan aalis si Chu Yan. Pagkatapos sumigaw, sa wakas ay naramdaman ni Sushinyu na mas komportable sa kanyang puso na para bang ang makapal na ulap ay kumalat. Pinunasan niya ang gilid ng mata niya, tumayo at umalis. Sa oras na ito, naglalakad si Chuyan patungo sa tirahan ni Su so Yuking. May binubuli siyang bata ngayon, at wala siyang nararamdamang guilt sa kanyang puso. Kung may makatapak sa sariling paa, bakit sa Broken Star Tower ka pa naglilinang? Hanggat ito ay katulad, dapat itong sakal sa kanyang Kamus Gayun pa man, dahil sa mukha ni Su so Yuking, nagpakita pa rin siya ng awa. Kung hindi, hindi sana bumagsak si Sushinyo sa lupa nang nanghina ang kanyang mga tuhod, ngunit nabali ang kanyang mga tuhod at bumagsak sa lupa. Ayon sa address na ibinigay ni Su dati, naglakad si Chuya ng mahabang panahon bago nakita ang napakarilag na mansyon mula sa malayo. Ang tirahan ni Su Yuking ay hindi na isang compound, ngunit isang malaking tuloy-tuloy na bahay. May mga corridors at pader na konektado sa isa't isa. May matataas na pader at malalaking tile, pavilion at maliliit na gusali, tulad ng sa mundo. Ang bakuran ng isang malaking pamilya. Ngunit sa mga tuntuni ng lugar, ito ay mas malaki, at mayroon pa rin mga forma sayon na nababalot. Hindi lang iyon, nakita rin ni Chuya na sa tabi ng mansyon, mayroong isang malaking sagradong bukid. Sa sagradong parang, may mga mababanggas na hayop na tila mga baka at USA na naghahanap ng pagkain. Sa pond sa gilid, may kumakalat na water sa paligid. Paminsan-minsan, ang mga gintong carp ay tumalun sa pool at gumuhit ng isang arko sa hangin. Sa pagtingin sa paligid, naramdaman ni Chuya ng isang payapa at tahimik na kapaligiran. Sa ganitong kapaligiran, ang isip ng mga tao ay magiging tahimik ng hindi sinasadya, at makakakuha sila ng dalawang beses sa resulta sa kalahati ng pagsisikap kapag sila ay nagsasanay. Ito ba ang pagtrato na tinatamasa ng panloob na disipulo? Hindi mapigilan ni Chuyan na mainggit. Narinig na niya noon na ang mga disipulo ng panloob na sekta ng tatlong antas ng Ningvain Realm ay maaaring makatanggap ng walong espiritual na bato para sa paglili ng bawat buwan, at sila ay karapat dapat din na magkaroon ng kanilang sariling teritoryo at ari-arian. Ang teritoryo ay natural na ang malaking mansyon na nakikita ni Chuyan sa sandaling ito. Tulad ng para sa industriya, ito ay ang espiritwal na larangan, ang hayop at iba pa. Kung tungkol sa output ng lingtian at desolate beasts, natural na lahat ay kabilang sa mga panloob na disipulo. Sa ganitong paraan, para sa ilang hindi gaanong hinihingi na panloob na mga alagad, ang output ng kanilang sariling teritoryo ay maaaring maging sapat sa sarili. Kung tungkol sa pagtrato sa kasalukuyang apprenticeship ni Chuyan, hindi ito nagkakahalaga ng pagbanggit. Gayun paman, saglit lang nainggit si Chuyan, kaya kumalma siya. Hindi siya pa dalos, -dalos na sumulong, ngunit kinuha ang anting-anting na ibinigay sa kanya ni Suyu King noon, isinulat ang balita na siya ay dumating, at pagkatapos ay binigyang inspirasyon ang anting-anting. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita ni Chuyan ang isa sa mga bahay, at biglang bumukas ang pinto sa sumunod na sandali, lumabas dito ang isang scalper na may matalas na mukha na may mabilog na mata at matalim na mukha. Kakaiba pa rin ang posteryo ng scalper sa paglalakad, parang tao, matataas ang mga paa, at seryoso talaga ang tingin. Si Chuyan ay pinapanood ang scalper na mukhang kawili-wili. Sa sandaling ito, narinig niya ang isang matalim at manipis na boses mula sa likod ng scalper. Narito si Chuyan, narito si Chuyan. Kabanata 310 at at Promotion sa Earth Realm Ang tunog ay matinis at manipis, na nagpapatawa sa mga tao. Tining ng mabuti ni Chuyan at nakita ang isang kulay abong daga na kasing laki ng dalawang kamao. Sa sandaling ito, nakatayo siya sa likod ng scalper, nakaharap sa kanya, tumingin sa paligid at sumisigaw. Nandito na si Chuyan. Ngunit hindi nagtagal ay natuklasan ni Chuyan na wala ng buhay ang scalper o ang daga. Ang mga ito ay ganap na binubuo ng iba't ibang mga materyales, at pagkatapos ay ipininta ang mga inscription sa iba't ibang bahagi ng katawan, at ang mga porma sayon ay inayos sa katawan upang mailipat ang mga ito. Tumapit si Yan sa harapan ng curiosity at tiningnang mabuti. Bigla niyang natuklasan na ang scalper ay may hindi bababa sa dalawang inscription at isang porma sayon sa kanyang leeg. Ang inscription at ang pagbuo ay konektado sa isa't isa at hinihimok ang isa't isa, upang ang scalper ay malayang makagalaw. Pangunahing umaatake ang mga naunang porma ni Chu Yan. Sa pagkakataong ito, natuklasan ko na ang mga orihinal na porma sayon at inscription ay maaari pa rin gamitin sa ganitong paraan. Sa ilang sandali, tila may isang pintu sa isang bagong mundo na bumagal sa kanyang harapan. Dahan-dahan niyang binuksan iyon kaya medyo nabighani siya. Sa sandaling ito, ang kulay abong daga ay tumitig sa labis na labis at nakakatawang mga mata, umisi at sumigaw, huwag tumingin. Huwag kang tumingin. Sumama ka sa akin. Habang nagsasalita ang daga, sumipa at humakbang ang scalper at lumingon sa looban sa kabilang panig. Sumunod si Chuyan sa likod ng scalper. Habang naglalakad, hindi niya maiwasang patuloy na pagmasdan ang mga inskripsyon at porma sayon sa katawan ng scalper, at hindi niya maiwasang magpuri. Pagkaraan ng ilang sandali, naglalakad sa labas ng isang bakod, huminto ang scalper, at otomatikong bumukas ang kahoy na pinto ng bakod. Shuyan, mangyaring pumasok, shuyan, mangyaring pumasok. Ang daga ay nakatayo sa likod ng baka, at ngayon ang kanyang mga paa ay tumayo at ang kanyang mga paa sa harap ay gumawa pa ng isang nakakaakit na kilos. Tumango si Chuyan, binawi ang kanyang mga mata, at pumasok sa kahoy na pinto. Biglang bumungad sa kanya ang mahinang amoy ng mga bulaklak, at napabuntong hininga siya na agad namang nagpasigla sa kanya. Ang bakuran na ito na napapalibutan ng mga bakod ay mukhang walang kakaiba sa labas, ngunit nang pumasok siya, biglang nakita ni Chuyan na may mga makukulay na bulaklak na nakatanim sa magkabilang gilid ng bakuran. Ang mga makukulay na bulaklak na ito ay nagkumpol-kumpol sa isang tuwid na daan sa gitna. Tumangala si Chuyan, sa dulo ng landas, si Su Yuking, na ilang araw nang hindi nakikita, ay nakasuot ng puting damit, na nakalaylay ang buhok sa likod niya, nakahalukip-kap ang mga kamay sa harap niya. Nakangiti sa kanya. Ang mga sulok ng kanyang bibig ay nakataas, at siya ay ngumiti ng marahan, at ilang sandali, si suyuking ay nagpakita sa harap ng mundo na parang isang engkanto sa isang bulaklak. Kahit na si Chu yan, hindi maiwasang gumalaw ng bahagya ang puso sa sandaling ito. Pinigilan niya ang kanyang pag-iisip, ngumiti at naglakad pasulong, ate, matagal na mula nang makita kita. Kuling pagbalik mo, orihinal na natanggap ko ang iyong anteng-anteng at gusto kitang tulungan, ngunit pagdating ko narinig ko na sinundan mo na si Hallmaster Luo. Sa pagkakataong ito ay bumalik ka mula sa Wangning. Lumipas ang ilang araw, at mayroon akong oras, kaya hiniling ko kay Xiaoyu na sunduin ka para sa akin. Umiti si Su Yuking at inakay si Chu papasok ng bahay. Ang silid na ito ay gawa sa berdeng kawayan. Walang mga pader sa paligid nito. Maaari kang umupo dito at tamasahin ang magandang kapaligiran. Sa gitna ng silid, umuhusok ang tekor sa maliit na kalan, at maayos na nakaayos ang mga tiset. Malinaw, handa na si Su Yuqing para sa pulong ngayon. Bago umupo, sumulyap si Su Yuqing sa gate ng courtyard, at kakaibang sinabi sa sarili, bakit hindi sumama sa akin si Xiaoyu? Siya! kinaplos ni Chu ang kanyang ilong. Bagamat unang hinamon siya ni Sushinyu, ngunit inihagis niya ang kanyang junior at kapatid na babae, hindi masyadong nahiya si Chuya na magkusa na sabihin ito. Si Su Yuqing ay hindi masyadong nahirapan sa isyong ito. Kiniling niya kay Chuya na maupo at gumawa ng tsaa gamit ang kanyang magagandang galaw. Noong siya ay nasa bayan ng Changqing, nakita ni chuya ang mga nagawa ni Su Yuqing sa bagay na ito, at alam niya na ang tsaa na ginamit ni Su Yuqing sa paggawa ng tsaa ay espiritwal na tsaa din, na naglalaman ng pahiwatig ng espiritwal na enerhiya. Ito ay para sa paglilinang ng mga monghe. Malaking tulong. Ngunit tumingin muli ngayon, natuklasan ni Chuya ng mga bagong bagay. Nang makita niya ang mga piraso ng dahon ng tsaa na nahuhulog sa tasa ng tsaa, tila pinagdugtong ang mga ito ng napakanipis na mga sinulid, at hindi naman masama ang distansya sa pagitan nila. Ngunit nang iminulat ko ang aking mga mata at tumingin, nawala muli ang mga linya. Gumalaw ang mga mata ni Chuyan at tumingin kay Suyuking. Ang malapetol na labi ni Sister Sister, na ngayon ay bahagyang nakataas, na may haplos ng tiwala sa sarili sa kanyang mukha, isang uri ng ugali na handang lumabas, at ang puso ni Chuyan ay kumikilos. Senior Sister, maa-promote ka, biglang sumigaw si Chuyan. Ang aura ay inilabas mula sa loob at labas ng katawan. Ito ang pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng Earth Element Realm Cultivator at ng Condensing Vein Realm Cultivator. Sa sandaling ito, tinitingnan ang mga nahuhulog na dahon ng tsaa, ang mga mata ni Chuyang ay kumislap sa sobrang kinang. Ang condensed pulse level ay isang level, mararamdaman mo ang aura ng langit at lupa. Ang duliti ng coagulation state ay maaring magudyok ng espiritual na enerhiya ng langit at lupa sa katawan, pagputol ng buhok at paguhugas ng utak. Ang tatlong antas ng estado ng coagulation ay maaaring magbigay daan sa langit at lupa na aura na bumuo ng lingguhang sirkulasyon sa katawan, palakasin ng katawan anumang oras at kahit saan, paikliin ng limang panloob na organo, at maiwasan ang pagkalason. Sa pamamagitan lamang ng pag-abot sa mas mataas na antas ng Earth Element Realm, may lalabas ang aura sa katawan. Bagamat triple consummation pa rin si Suyuking sa oras na ito, makakamit niya ito, nangangahulugan ito na hindi siya malayo sa promosyon, at maaaring maging isang manipis na linya lang ang layo. Siyempre, ang nagpapasaya at nasasabik kay Chuyan para kay Su Yu King ay hindi lamang ang pagpromote ng kabilang partido. Ang talento ni Su Yuking ay nakasalalay sa pattern ng inscription, at ang focus ng paglilinang ay ang pattern ng inscription, ngunit para sa mga monghe na naghahangad sa walang kamatayang kalsada, ang pattern ng inscription ay pagkatapos ng lahat ng isang trail, at ang kaharian ay ang abinida. Kaya sa ilang lawak kahit na si Su ay maaaring makamit ang mga kamanghamanghang tagumpay sa mga pattern ng inscription, ang kaharian ay maaaring isang threshold na hindi niya malalampasan. Ngunit ngayon kung matagumpay na makapasok si Su Yuqing sa Earth Elemental Realm sa edad na ito, kung gayon ang pag-asa na makapasok sa Heavenly Heart Realm sa hinaharap ay lubos na tataas. Dapat mong malaman na ang Broken Star Tower ay maaring magrank sa aning na higanti ng Yunaojang Country. Ang mga pattern at forma sayo ng inscription ay mahalagang aspeto, ngunit higit sa lahat, ang Broken Star Tower ay mayroong buong labing walong malalakas na lalaki na may makalangit na pag-iisip. Para sa sekta, ang isang monghe sa makalangit na estado ng pag-iisip ay tulad ng hukbo ng isang bansa sa mundo. Kung ang hukbo ay malakas at hindi magagapi, mapipigilan nito ang mga kaaway na bansa at mapipigilan ang ibang mga bansa sa pagdambong sa mga mapagkukunan. Mula sa kasalukuyang sitwasyon, kung si Su Yuqing ay dagdag sa talento ng pattern ng inskripsyon, at pagkatapos ay ipakita ang kanyang talento sa paglilinang, ang sirang gusali ng bituin ay hindi lamang magkakaroon ng mga kahalili ng pattern ng inscription, ngunit ang bilang ng mga makalangit na isipan ay maaari ding palakasin at dagdagan. Kaya mula ngayon, ang posisyon ni Su Yuking sa Broken Star Tower ay lubos na mapapabuti. Habang umaagos ang gintong dilaw na tsaa, ang mukha ni Su Yuking ay napuno ng masayang ngiti. Ngayon lang napagtanto ni Yan na may dalawang mababaw na dimples sa pisngi ng kanyang magandang nakatatandang kapatid na babae. Kung maganda ang pagtatansya ng oras, marahil bago matapos ang tag-araw, maaari kang ma-promote sa Earth Element Realm, mula sa panloob na pintuan hanggang sa elite. Itinulak ni Su Yuking ang tea lamp kay Yan at tumingin sa kanya, ngunit gusto siyang habuli ng nakababatang kapatid. Kung pupuntahan mo ako, hindi dapat magtatagal.